Siguro may photo bomber pa. Hello, magandang gabi sa inyo mga kahabi. Good evening. Good evening po. Sabi ko, hi po. May kami hindi ka balik. Hello. Yan. Shout out kay Tony Boy. Bye. Hello po sa ating first viewer in the house. Yan, Hello good evening. Sa 3 viewers. Yan, 3 viewers na tayo. Hi, So, sa 56 viewers, kumusta? Yan. Kumusta ang topic? Yan si Vincent. Si Vincent. Shout out, sir. Ang isang din na ito Ay, wala ko si Vincent na taga-abo. Baraka L. Yan, BS Criminology yata ito. Hello. Shout out. Hello Vincent, magandang gabi. Hello po sa ating 3 viewers. Yan. So ayan guys, live po tayo ngayon dito with Oragon Honey upang magkwentuhan at update namin kayo sa aming latest vlogs with Oragon Honey at ang inyong lingkod, JR Hobby. So ayan guys, magandang hapon, magandang gabi na pala. It's 6:08. Hello. Anong ang ating paksa? Anong So, ating ayan, pag-uusapan? BRHB. So ang ating topic po ngayon gabi mga kahabi ay tungkol dun sa aming collaboration with Oragon Honey. At yun, salamat at naging congratulations partner kasi naging successful yung ating Thank you. yung ating collaboration na doon sa mga bata, Kaya mga pagtututor. Anong ininom mo? Yan, sponsor ko ng Selecta. Almost na pala. Hindi mo tiniran. So yan, hello sa ating 7 viewers. So ngayong gabi guys, ay yan, magpapasalamat po ako dahil naging successful po yung aming collaboration sa pag-tutor sa mga bata. So yan guys, salamat sa mga sponsor ni Oragon Honey, ng Oragon Honey YouTube channel partner. Makikita mo naman yung mga comment ng ating mga viewers na nakakataba ng puso. nakakataba ng puso yung ating nagawa sa mga bata. Ngunit guys, magpapaumanhin din po ako kasi po yung makikita nyo dun talaga sa video sa aming latest vlog sa pagtututor, talagang struggle po o medyo nahirapan po kami. So doon sa pagtututor ko kasi, busy ang kasama ko doon, si DGTV. Nahirapan kami sa pag-iipon ng mga bata. Si Oragon Honey naman, namili ng mga materyales, namili nung, ano yung binili mo partner? Gasol. Oo, yung tangke, Tangke, tapos stove, yung gas stove, gas stove. Saka bumili tayo guys ng electric fan. Yan. Tapos yung materialis po dun sa kusina nila, tapos dun sa balcony po nila. Siguro abangan nila. Abangan nyo yun guys. Yan, kasi hindi pa yun na, ano pa lang yun, coming soon. Yan. Yan ang mga updates. Abangan nyo sa susunod na uploads o sa mga vlogs ni Oragon Honey. So yun nga guys, i-share ko sa inyo yung experience namin DGTV at ni Oragon Honey. Talagang naghabulan pa kami guys. Naghabulan kami lalong-lalo na kay Jimboy. Talagang parang na-shock sila nung nakita nila yung papel. Nilabas ko yung mga papel. Pero bago pa yung papel, yung munang stick out, yung mga candy mo na nilabas ko, lumaki yung mga mata. Yung isa, si Django. Kaya siguro pumayag sila na. Oo, yun nga yun. Kasi may stick ko, may ano ba yung pinamigay Yung yung lollipop. Na sila, akala nila, siyempre pag may dala baga tayo, lalo na ikaw yung may dala kang pagkain, alam nila, sa kanila yon, kukunin na nila. Akala nila, ipapamigay ko agad. So yun yung nangyari guys, ang nangyari, hindi ko agad binigay muna yung stick. Nagtaka sila.
Sa amin yan. Bakit hindi mo binibigay? Parang ganun yung nangyari. So, nung nilabas ko na yung mga papel, yung lapis, tapos yung mga print kong materials, si Katay parang natulala. Sabi niya, ano daw ngayon tigigibo ka lalaking ini yan? Kasi wala talaga sila guys idea. Wala silang idea. Oo, wala silang First idea. time na makakita ng gano'n, encounter yung mga lapis yata, polo. Wala silang idea kung ano, Gulat sila. No? ano kayang gagawin na, ano mo kayang gibuhon mingon yan. So yon, doon na nagsimula guys, hiwa-hiwalay na sila. At yan. So, hello guys sa ating 10 viewers in the house. Salamat po sa ating 2 thumbs up. So, yan. So, yon at naging struggle o challenging sa aming part kung paano namin talaga kukunin yung atensyon ng bata. Kaya, Opo. sa mga tulad nila talaga na parang, ang tawag dito, parang, hindi sila sa kanila pagkaraniwan yung mga ganun eh. Kasi di ba nga, hindi nila na-experience yung ganun. First time nila. Oo. Kung sa mga estudyante, sila yung mga left behind talaga. Oo. Left behind sila sa pagdating sa mga ganong bagay na sa pag-aaral. Kasi guys, sa mga viewers natin ngayon, para sa inyong kaunani, na kala nyo basta lang kami o siya pumupunta dun sa bahay. Bawat struggle. Your connection. So bawat pagpunta namin doon, iba-ibang challenges yung kinakaharap guys. Hindi lang basta siya pumupunta doon. So pag na-experience nyo talaga, kasi iba yung behavior ng mga bata, no? Kaya nga, talagang Iba. nakakataba nga na po yung mga comment kasi parang nabibilib sila sa akin kasi Oh. ang haba na pa rin ko sa mga bata. So, Ragunhani guys. kung pinainom. paano po kami nahirapan talagang pagpainom sa kanilang Yung ganon. Kasi napakahirap. Iba kasi yung mga isip ng mga bata. Iba talaga. Iba ang takbo. Lalo na yung yung tatlong maliliit. Kaya Buti na lang yung dalawang si Roy tapos si Rolly. medyo na kasi yung isip nila. May pagkaintindi na. So, matured na rin. Mature. Pero ibang level na yung problema doon. Hmm. Doon sa maliliit talaga, Grabe. grabe. Lalo na si Django, no? So yung guys, naging struggle talaga sa amin si Django. Buti na nga lang si Django, yung huli mong Mahirap kunin yung loob. Oo. Unang-una, hindi mo alam kung ano yung gusto niya. Bigyan mo ng ayaw kang mayroon ka, tapos ibibigay mo sa kanya, hindi naman agad kukunin. Iisipin mo kung talaga yung Titingnan ka, tapos tatakbo pa. yung gusto niya. Hahabulin mo na naman. Titingnan ka naman. Tatakbo na naman. So yan guys. So, Kailangan lang natin ng mahabang pangunawa, mahabang pasensya, at pangunawa talaga. so yan. So meron tayo ngayon. Hello sa ating 9 viewers. So yan, madami na tayo ngayong viewers. Hello po sa ating 7 thumbs up. So yan guys. So yan, Idol, ano ba yung latest sa vlog natin? Ano ba yung mga pwede mong i-share sa ating mga tagapanood? Yun sa mga bata. Oh, Abangan nila yung yan. abangan niyo lang guys yung pagpapayos po ng kusina nila. Tapos ayun nga. Nakita ko yung latest mong vlogs 20 hours ago yung namigay ka ng namigay na si Mayor ng ng ayuda sa mga senior citizen. Yun. Medyo sabi nga doon sa mga senior citizen, pasensya muna kasi talagang hindi naman natin talaga na abutin tayo ng gano'n yung binigay ko sa kanila. Okay. So yan guys. So yan guys, yun nga sabi ni Oragon Hane, inisa mo na ngayong buwan yung pagbibigay mo ng yung oras tapos September. Guys, na-upload yung kay Nanay Raymond tsaka yung kay Tatay William tapos kay Tatay Insyong. Ilang lahat na senior citizen? So sa ngayon may 5 kong senior citizen na binibigyan ng allowance monthly. Tunay na Oragon. Hindi, Yan, kasi naman Oragon Hane. wala kasi akong ibang maisip sa mga senior citizen eh. Kasi yun yung una ko talagang iniisip mo. So paano ko makakatulong sa mga senior citizen
So sabi ko, kumikita naman kahit pa paano. So mamigay ka. Ayan. So yan guys, sa mga viewers natin ngayon, lahat po yun na binibigay niya sa senior citizen, lahat yun galing sa iyong YouTube channel. YouTube channel. So isa po yun sa mga sa mga hindi nag-skip ng ads kay Uragon Honey. So kahit ako minsan nag-skip din ako. Hindi, so, hindi ako nag-skip. Hindi, kahit nga ako nag-skip talaga ako. Hindi, totoo yan. Pero wag kayo mag-skip kasi yan. Minsan So, nag-skip talaga ako kasi napag mahaba talaga. Pero pag nasa field, wala naman tayong internet doon. Oo talaga. So malaking tulong din yung yung suporta ng mga ng mga loyal supporters natin na Yeah. nag-skip. Kasi po malaki pong bagay bilang isang charity vlogger at soon to be charity vlogger. Maganda napakalaking tulong na po yung mai-share nyo at hindi kayo mag-skip ng ads. So yan ang mga Ayan. senior citizen na So parang utang na loob natin to sa mga viewers natin. Kasi kung wala naman yung mga viewers natin, wala naman yung nagsusuporta sa atin. So saan tayo kukuha ng aasa tayo sa ibang na hindi naman loyal. So wala tayong mapagkunan ng source, ng budget. So para maibigay natin sa mga tinutulungan natin. Kaya maraming salamat talaga sa mga supporters ng Uragon Honey. Siyempre, JR Habi, maraming salamat kasi then guys, napakalaki talaga ng tulong nito sa akin. Napakalaki po. So, buti na lang andito to. Lalo sa mga bata guys, no? So, ako, hindi ko po naisip na naisip ko na turuan ko yung mga, pero wala na po akong time na gawin. So, buti na lang andito si JR Habi. So, kahit pa paano tinuturuan niya yung mga bata, yung mga good manners. Kaya talagang napakalaking tulong nito ni JR Habi guys. Kaya, supportahan po natin to si JR Habi. Napakalaki din yung puso nito sa pagtulong. yan, ang laki na ng tainga. Hindi kasi naman ganun kadali tumulong. Hindi ganun kadali. Napakahirap tumulong. Lalo na sa mga tulad sa atin. Lalo na sa ibang mga kasi guys, kung makita niyo yung ibang scripted ganyan. So, doon kasi ako guys bumilib kay Uragon Honey kasi yung mga vlog niya talaga wala yung script. So napakahirap nang walang script na. Makikita mo naman kung may script o wala. Oo. Harata mo yan sa video. Kasi doon mo makita yung may mga negative comment kasi hindi natin na yung mga hindi naaabot ng ating paningin doon sa pagbablog natin kasi nga hindi siya scripted. Real life vlog siya. Charity vlog, real life situation. So ganoon yung guys. So yun, nagpapasalamat din ako guys kasi i-take ko ng opportunity na to na pasalamatan din si Uragon Honey kasi kung mapansin nyo, dahil din sa channel niya, kaya tayo nakilala. So, isa akong vlogger na nagsimula at yan, naging kasangkapan si Uragon Honey para makilala din yung ating channel. At nagpapasalamat tayo dahil napakabait at approachable, madaling lapitan. Yan, pwede na mag-mayor. Pero minsan, Mahirap pa na. So, mahirap ka na. mahirap hanapin. Madaling lapitan pero hirap hanapin. So, ayan guys, yung latest sa vlog niya patungkol doon sa senior citizen. Nakaka-touch talaga yung mga, lalo na yung mga expression ng matatanda. Kahit sa totoo lang talaga, yung 2,000 o 1,000 isang buwan, kung tutusin, kung sa gamot, sakto lang. Kung bibili ng gamot. Pero, hindi mo rin mapupulot sa panahon ngayon. Kaya, sabi nga, kahit maghapon kung maglakad, maghanap, hindi ka makakapulot ng 1,000 pesos sa kali or may bibigay sa'yo ng 1,000. Yun nga isang bulag na naman malimos doon sa tulay. Sa maghapon, magkano? Nanghihingi. Hindi aabot sa 1,000 yung na nakukuha nung sa isang araw. So sana guys talaga i-share po natin yung mga videos na gano'n na nakita natin sa YouTube, lalo na kay Uragon Honey kasi the more subscribe, the more viewers. So alam naman natin merong income talaga sa YouTube. Pero yun nga, sa pagiging charity vlogger, halos nga kalahati na siguro ng ng revenue or ng nakukuha lahat sa pagtulong. Kasi doon mo makikita talaga
yung tunay na charity vlogger. Kasi inuuna niya pa nga minsan no, na nakikita ko sa anak niya na inuuna niya pa yung pagiging vlogger, charity vlogger kaysa pagiging ama o pagiging yung mga responsibilidad niya sa kanyang pamilya. Hindi naman kayo sa akin, tulad dito sa anak ko, may nagbabantay naman, nandito naman yung nanay ko. Kaya may inaasahan ako. Pero yung tinutulungan po natin tulad dun sa mga bata, wala naman po talaga silang aasahan, kundi tayo lang. Yan, lalo-lalo na yung mga senior citizen, Hmm. talagang although may, Kaya- may pamilya sila, pero talagang May mga pamilya nga sila, kapos kung yung kinikita nila, baka sa kanilang din naman, kulang pa nga. kulang So, pa. wala din sila ang aasahan, kundi kung ano na lang. Kasi ako may magulang din, ikaw may So alam ko kayo, alam ko yung mga magulang din kayo, may mga lolo, lola. So gano'n na lang yung ano natin, kumbaga yung naiintindihan natin yung sitwasyon ng bawat matatanda na siyempre hindi na yan nakakapagtrabaho. Buti na siguro yung mga mo, wala naman yung mga pension, hindi man yung mga retired kung anong trabaho, wala talaga. Kasi wala talaga silang ibang inaasahan. Meron naman silang inaasahan na pension yata binibigyan ng gobyerno. DSWD. Oo, ng Oo. gobyerno. Lahat ba yun meron din? Hindi lahat. Hindi lahat. Hindi lahat. So, yun guys. So, ganon. Ganon talaga ang pagiging isang charity vlogger. So, yun nga, Yeah. yung mga senior citizen, di ba? Ilan yung pinakamatanda na Ano yung pinakamatanda na senior? Pinakamatanda. 89. Oh, Si Nanay 89. Josephine, Tingnan mo. 89 years old. 89 years old. 89. Sa hindi naman natin pero yung sabihin pa bigyan pa siya ng 10 years. Kumbaga, yung remaining years ng mga senior citizen, doon mo talaga kumbaga, at least mabigay mo man lang yung parang pangangailangan nila. Mabigyan mo sila ng konting kasiyahan. Konting pakonsuelo. Yan, pakonsuelo sa sa buhay nila bilang isang senior citizen kasi Naalala ko yung pinuntahan natin kanina. yun. Sabi nung anak, sana bigyan pa si nanay ng 6 na taon. So ano yung message niya kay nanay niya? Kasi senior citizen na yung nanay niya, 71 years old. So yung anak niya kasi meron kapansanan, sabi niya, sabi? Sana daw, mabigyan ka ng 6 na taon. Tinanong ko sa guys kung ano yung message niya sa nanay niya. Sabi niya, sana bigyan pa daw ng 6 na taon yung nanay niya. Nagkamot yung nanay. 6 na taon na lang gusto ko sa akin. So yan. Abangan nyo yun guys. Meron na ng mga panibagong May bago ipapakilala. tayong mission. Yan. Merong latest update panibagong matutulungan na naman ang Uragon Honey YouTube channel. So yan, sabi ko nga, yung remaining days o remaining years ng isang senior citizen, at least nabigyan natin ng pakonsuelo. Nabigyan niya ng pakonsuelo, yun, nakakataba ng puso na mawala man sila, alam naman natin, lahat naman tayo mamamatay. At least, nagawa mo yung the best para sa iyo na maibigay mo para sa kanila bilang isang charity vlogger. So yan. At siyempre yung pamilya noon, isang din karangalan mo din na parang Totoo yan kasi kasi hindi na sila maghahanap pa para ibigay dun sa magulang nila, sa pamilya nila. Kasi So, binibigay na nga natin. so anong feeling mo pag yung chinachat ka? Parang gumaganito yung ulo ko. Yan, siyempre. Tapos yan, lalo na yung puso ko. Yan. Huwag ka lang magpa-atake sa puso. So, yung guys talaga hindi mabibili ng pera. Yun Kaya guys. hindi kayang bilhin. Hindi yung kaya bilhin ng pera. Yung experience niya, lalo na experience ko din sa mga bata. Kasi hindi mo mabibili ng pera yung makita mo or may nagpasalamat sa iyo na sa mga bagay na naitulong mo sa kanila. So, priceless yun guys. Yun ang isang walang katumbas na halaga. Yan. So yan guys, hello po sa ating 11 viewers. Live po tayo ngayon with Uragon Honey. At live po tayo at the same time share po namin sa inyo ang aming latest update sa aming mga latest vlogs, especially with Uragon Honey at sa ating channel. So kanina po na-discuss namin, nabanggit po namin yung update doon sa pag-tutor natin sa mga bata
At yan guys, nagpapasalamat tayo kay Oragon Honey kasi po binigyan tayo ng pagkakataon. Although vlog niya yon, diyan mo makikita guys yung tunay na dedikasyon ng isang tao na makatulong. Hindi niya lang iniisip yung so yan, Ay kilala tayo niya. na Hindi, kasi naman, di ba, yung content ko is yung pagtulong. Oh. Oh. Eh, paano ba naman kung sa tingin mo yun yung doon ako makakatulong sa'yo, bakit ko ipagdadamot, di ba? Saka, pabor din sa akin yun eh, kahit pa paano, matutulungan mo din yung tinutulungan ko. Win-win, win-win situation. So yan guys, na-appreciate ko talaga yon sa part, yung effort ni Oragon Honey na may vlog ko din yung binablog niya kasi kung iisipin sa kanya yon. So yan, napakalaking opportunity sa akin at karangalan na hindi lang basta makapag-vlog, kumbaga yung makapagsilbi sa mga nangangailangan. Kasi po, isa rin sa natin na sana pag lumago din yung ating channel, so meron na tayong pattern o yun na yun parang si Oragon Honey na yung parang mentor, yan. So parang mag-guide na din sa akin kung ano yung mga gagawin, mga experience niya, pwede kong makuha sa pagtulong sa kapwa. Basta pag nangailangan ako po, tangin mo. Walang problema, papapangin ng bigas. So, yan guys. So, yan, sabi ko kanina, yung patungkol dun sa mga bata, nag-tutor kami at kung nakita nyo o napanood nyo yung buong video, hindi namin ini-expect yung naging resulta. Kasi ang akala namin, ang close talaga sa kanya, si Padi-Padi o si Rinald. Ay, Si Katay. hindi, si Junel. Yan, si Junel yung close sa kanya. Akala namin, siya yung unang, kumbaga, tumatakbo. Siya pa yung naging interesado. Oo, si Django. Django. So, hindi mo talaga pwedeng underestimate ang isang tao. Yun yung lesson na natutunan namin doon. Kasi akala ko talaga, iba yung pagtingin ko kay Django. Akala ko, sabi ko, baka grabe na talaga niya ako ang Kumbaga kasi meron silang kakulangan sa pag-iisip. Ginudge ko siya na parang siguro hindi talaga to lalapit. Pero guys, nung nakita niya, isa na rin motivation yung pagkain. Pero nung hinawakan niya yung lapis, tiningnan niya yung lapis, nakita ko, pumasok na sa isip ko, may interest yung bata talaga doon sa gamit na dala namin. Kasi pagkakuha niya ng lapis, kinuha niya yung mga papel, tapos kinuha niya yung isang balot ng lollipop. Dala niya doon sa Durabox. Pasiguro. Pero kinuha niya yon, nagano siya doon sa loob ng kwarto, kasi camera siya. Doon siya nag-color. So doon mo makikita talaga. Pero si Padi-Padi, talagang grabe. Naubos na yung stick naubos na yung lollipop, naubusan siya ng lollipop. Ang ginawa niya lang, hinawakan niya lang yung lapis, ganun lang. Pero at least, ang pasalamat ko doon ay dahil nagtubod yung sumunod siya. Wala siya sa bagay, pwede din kasi gagaling lang sa sakit. So baka hindi pa masyadong maganda yung pakiramdam. Napilitan. Hinawakan niya lang yung lapis. Next time malalaman natin yan kung talagang interesado ba talaga siya. Tingin ko baka ibang motivation na na factor yung pwede nating mala sa kanya para ma-motivate natin siya. Pero sayang kasi may pwede naman sila matuto talaga. Kaya. Yung simple letters lang. Ang pinaka kaya kung enroll sa speed doon, pwede ba? Pwede. Kaya lang ang problema naman yung mag-aasikaso. Yan, kasi kasi hindi nang feeling iwanan niya doon eh. Hindi man bawal, modular din 'yon. Oo nga. Papadala sa bahay yung mga. Kaya maganda talaga noon, yung dalawang kuya, si Rolly at si talaga, natin sila at least mahasa sila. Pero ang problema kasi inuna nila yung trabaho. Kaya nagtatrabaho na kasi sila. So, yan guys, sana ay magawa namin talaga ng paraan na matuto yung mga bata. Kasi salamat talaga kasi andyan ka. Kasi hindi ko din alam kung anong gagawin sa mga bata na yun. So, ang kasi ako, hindi sila magutom. Yan. Hindi sila magutom. Kasi yung mga faktor, yung
Tiyan. Ang hirap magutom. So, lahat naman tayo naranasan natin kung paano magutom. Yun yung ayaw kong maranasan nila. So, Kaya doon talaga ako nakapokus. So, Oo. salamat kay Gerardo kasi gusto na din matuto yung mga bata. Kaya ayan, tinuturuan niya. so tatlong faktor kasi yan. Siyempre yung physical, Hmm. yung mental nila, at yung spiritual, siyempre. So, doon sa physical, okay na. Nabigyan mo na ng pagkain, naayos mo yung bahay, nabigyan mo ng damit. So, ngayon dito naman tayo sa mental at sa spiritual na aspeto ng pagkatao ng isang tao. So, kasi guys, maraming nagko-comment. Sana hindi iwan ng mga bata. So, sa totoo lang talaga, magdi tayong honest, di ba? Ayan. Hindi naman yan forever na may mga nag-sponsor sa atin. Hindi naman sa mga 5 to 10 years kaya, pero Kaya pa. yung buong buhay, habang buhay, magiging honest mo kami, hindi kami magiging hindi namin iiwan. So magiging honest mo kami. So paano mo magiging sa katuparan? Turuan mo, turuan mo ang isang tao kung paano mamingwit, hindi kung basta parang ganoon yung tuturuan mo yung isang tao kung paano yung paraan ng paghahanap buhay. Hindi yung ibibigay mo na lang sa kanya yung yung mga pangangailangan niya. Hindi pagkaganyan kasi aasa na lang. Yan, yun ganun parang aasa na lang. So, yun ang pinaka the best na natutunan ko sa mga librong nabasa ko na turuan mo ang isang tao kung paano buhay sa kanyang sariling paa. So, ang edukasyon para sa mga bata, yun yung magsisimulang mga natutunan nila sa atin, yun yung gagawin nilang kasamkapan para ma-overcome nila yung mga challenge buhay nila. So, isa pa doon yung spiritualidad or yung sa moral nila kasi kung makikita niyo yung mga ugali talaga ng bata, minsan. Kaya minsan talaga hindi pa nila maiwasan na hindi sila magagawa hindi maganda. O tulad nila sa pagkain. Kung pagkain sa kanila, Nung ipapakita lang namin guys yung nangyayari, kung hindi na namin in-edit yung video, papakita. Parang hindi maganda talaga tignan. So, yung nag-aagawan Oo. sa ulam. Kasi yun, di ba? Kwento mo, yung kaya nga, parang sila, sabik sila sa pagkain. yan. Tsaka, parang lagi silang pasiguro. Pasiguro, ang tawag doon. sigurista. Sigurista. Habang kumakain, may hawak pa yan. May hawak pa Oo. para hindi maubusan. Kasi, Ngayon, buti nga ngayon, na nabago na kahit pa paano. Pero mayroon pa rin. meron pa rin. Hmm. Kasi yung una, yung kwento niya talaga sa akin, yun, pag bumili siya ng ulam, nilutuan niya, yung iba, kung hindi niya minamanage, merong hindi talaga Kaya matitirahan. kung hindi mo i-manage, diba? So, yun, ganun talaga. Hindi lahat makakakain. So, napakalaking improvement talaga sa mga bata na tayo ay at least may gumagabay sa kanila. So, yan guys, hello po sa ating 8 viewers at sa ating 20 thumbs up. So, yun yung update guys. At doon pala sa sa pag-tutor ko sa mga bata, may part doon na sinabi ko na yung mga willing pong mag-donate ng instructional materials, ng libro, kasi po yung ginagamit po natin ay sa Google lang. Yun naman kasing sa DepEd, pwede tayo nun mag-ask permission pa tayo ng mga ginagamit sa module sa DepEd. Pero mas mabuti na kung may magdo-donate sa atin, so pwede po nyong ipagbigay alam sa Oragon Honey Facebook page or sa JR Habi Facebook page kung kayo po ay nais na mag-donate sa mga bata ng learning materials. Yung simpleng mga coloring book, mga pang-trace na mga libro, lapis, color. So, pwede rin po. So, open po ang aming himpilan sa inyong mga donation na ganun para sa mga bata. So, yan. Abangan nyo guys yung part 2 ng ating episode. At abangan nyo din yung update na i-upload ni Oragon Honey patungkol doon sa construction. Yes. Tungkol pala doon sa bahay, anong update mo doon sa bahay nila? Sabi ko na. Wala. Okay lang naman kung hindi pa sure.
Kaya sa sunod na siguro. Oh. So yan guys, kasi Pero sasabihin ko na isa. Kasi guys, plano ko pong yung bahay ng mga bata, ipapayos ko po sana. So kahit half body man lang, tulad dun kila Andre. So, yan, mangangailangan po tayo ng medyo malaki-laking budget. So ayan, kailangan ko po yung suporta nyo dito guys. No? Para mapayos po yung bahay nila. So yun na nga po yung sinasabi ko dati na bago man matapos yung tulong natin sa kanila, so maging stable po yung kalagayan nila. yun, isa yun sa mga pinapasiguro ni Uragon Hane Kaya na hindi basta-basta ang pagpapagawa ng bahay kasi merong mga nagpapagawa ng bahay pero makikita mo naman yung quality. Alam naman natin dito sa Bicol, ang bagyo talagang halos inuyupi ang mga bubong. So, hindi basta-basta ang pagpapatayo. Kaya bilib ako kay Uragon Hane sa pagpapatayo ng bahay guys kasi hindi mo talaga kung sa iba-iba, hindi ganoon ang iba-iba ang quality. So, earthquake proof, typhoon proof ng mga bahay kasi ang iniisip niya guys, pag iniwan mo yan o ibinigay mo yan sa may-ari, talagang panghabang buhay. panghabang buhay na talaga. So, ganun talaga. Kung kung may budget lang talaga ako, kahit sarili kong budget, kung mayroon, lahat ng ipapatayo kong bahay, talagang konkreto talaga. Nasa standard, no? Oo, konkreto talaga. So, sana mabigyan tayo ng pagkakataon na maging milyon guys. ng ating kitain. Ako guys talaga, Pero may isa talagang plano guys, no? So, sana ibigay ito ng Diyos. Ito yung pinakapangarap ko talaga sa mga habang nag-vlog ako. So pag lumaki na po yung yung revenue ko, talagang bibili po ako ng lupa. So doon ko po ilalagay yung lahat ng tinutulungan ko na walang matirahan, walang sariling lupa. So doon ko po parang magtatayo ako ng isang village ba tawag doon? village, Village. Uragon Hane, Village. housing village. Ano yung pinakamagandang Pero walang biro, yun talaga yung isa sa pinakapangarap ko talaga. Mangabili ng lupa, malawak na lupa, tapos doon ko sila iipunin. So para, halimbawa, pag isahang ko na lang, no? Napakasaya po nito guys. Kung sakaling mangyari po ito. Napakaganda po. So may playground yung mga bata. So, kumpleto na. Pwede pa nga magtayo ng eskwela kung sakali Ganoon. Pero gagawa ka ng isang komunidad na kung saan nandun Pero lahat yan, yung mga... Hindi yan madali guys. Hindi yan madali. Pero Siguro mga 15 years to 20 years from now. So sabi kasi guys, pag binitawan mo, mangyayari at mangyayari yan. Kasi sa pagkakilala ko guys kay Uragon Hane, so sa pagsimula niya noon, sa pagbablog, nakita ko siya kasi halos magkalapit lang yung bahay namin. Noon wala pa akong interest sa pagbablog pero ito talaga, lahat nagsimula to sa paggugupit, nagsimula sa tingnan nyo naman. So hindi imposible yung pare kasi naabot mo ngayon. How much more yung pinapangarap mo? Hindi yan pangarap pare. Maaabot mo yan. Yan, dinideclare ko na yan. Naabot mo nga to, di ba? So, hindi ko inaasahan tong ganito. Oh, di ba? Ang alam ko lang na makapagupit, makapagbigay ng 2 kilong bigas, diba? 2 kilos. So, yun yung iniisip ko noon. Pero ngayon iba na. Ito, may 5 bahay na tayong napatayo. Hindi yan basta-basta. So, yan, proclaim mo na yan kasi talagang hindi yan basta lang sabihin mong mahirap, talagang mangyari yan kasi makikita mo naman sa isang tao talaga yung dedikasyon sa So walang taong hindi nakukuha yun sa kanyang sa dedikasyon niya sa ginagawa niya. So makikita natin yan sa Uragon Hane. Yun kasi yun lagi kong sinasabi. Pag hindi ka masaya sa ginagawa mo, kahit anong pilit mo talaga, hindi maganda yung kalalabasan. So pag samahan mo yan, gusto mo yung ginagawa, masaya ka doon, so maganda yung resulta. So yan. So sana yan, isa tayo sa maging instrumento sa unang vlogger sa partido na magkapagpagawa ng isang village talaga, Uragon Hane. Uragon Village, yan. Tapos naandun lahat yung mga tinutulungan niyang pamilya. Alam mo, pag natutulog, pag nahiga ako, tapos yun yung iniisip ko. Tapos may Uragon Village, tapos andun yung mga bata, andun yung mga tinutulungan. Tapos ang saya nila tignan. Wow! Oh. Isa na yun wow. Mga legacy mo yun. Hindi yung kayang yun ang legacy talagang... Pero hanggat kaya ko talaga,
gagawin ko talaga. tatatak sa mga isip at puso ng Gagawin mga ko. Hindi natin kailangan ng kayamanan dito sa mundo, guys. Oo. At least na nabigay mo yung ano mo, yung best mo para sa kapwa mo. Binigyan na tayo ng Diyos ng pagkakataon na kahit paano makatulong. Samantalahin na natin kung saan man tayo dalhin ito. Ito pa malupit. Panigurado maganda yung kalalabasan nito. Napanaginipan mo yung Uragon Honey Village. Pag lingon mo sa kaliwa, may nakita kang isang gate. Oh, GR Happy Village din. Magkatabi lang. Di ba? Kasi wala na masama sa mga rap. So, alay mo, talagang pala rin yung ating channel. Marami ng mga vlog na naging successful. Kasi yan sa Kasi yun sa pinakapangarap ko talaga. Bukod sa maging maayos yung buhay ng pamilya ko, pamilya namin, maging maayos yung buhay ng bawat Pilipinong matutulungan po natin. So yan, specific dito sa Partido area kasi Yes. wala pang nakakagawa niyan dito guys sa Partido area. Isang legacy ni Uragon Honey yan na Yes guys, dito po sa sa amin, partido area ba? partido tayo. Hindi. Sa Dito sa partido, may nakagawa na ba nito? wala pa. Tayo, Politiko, meron mga politiko. vlogger. Pero sa vlogger, wala pa guys. Wala pa guys. Isa yan sa parang nakaka-proud, no? Tayo yung kauna-unahang nakagawa nito. So talagang, ang sakap lang sa pakiramdam, no? Makita mo yung mga tinutulungan mo, masaya. Masaya. Nakita mo, May umuunlad yung buhay nila. Buhay nila. Nakatayo na sila sa sarili nilang paa, na umaasinso. Makita mo yung mga anak nila, professional na lahat. Yan. Makita nyo si Uragon Honey, mga 30 na yung apo, tapos may may lalapit sa kanya mga mga professional, may abogado, may doktor, lahat yun mga pinagawa niya ng bahay noon. Paparada sa harap ng bahay mo, magdadala sa iyo ng cake kasi papasalamat ka sa iyo kasi mga professional na yung mga anak nila, di ba? So yun yung guys, yun yung pinapanaginipan talaga lagi ni Uragon Honey na mangyayari sa buhay niya, sa channel niya. So sana panalangin natin sa Diyos na talagang gabayan ng Diyos at gawing kasangkapan ang Uragon Honey YouTube channel sa mga pangarap niya sa buhay. So maging sa channel ko guys, so isa siya sa naging inspirasyon ko upang makatulong din kahit papaano sa kapwa. So yan ang Tatak Uragon. So, dami komento. Ang dami nating comment ngayong gabi. Sige, magsalita ka muna dyan at magbibigay ako ng jacket dito sa mga natin. Ano ba magbigay ng jacket? Wala ba? Pinutin mo yan. Yan. Add mo ito. Yan. So, pasensya na kayo guys. At pang 3 pa lang natin itong live. Yan. Bigyan ko kayo lahat ng jacket. Bigyan lahat ng... Anong ulam mo ngayon, partner? Tuyo lang. Ito yung walang katapusan? Hindi, ayun, pasalamatan ko pala yung nagbigay nito. Ay, ayun pala kayo tumahiling. Pero, pasalamatan ko pa rin. So, yan, magtuyo lang muna kami guys ngayon. No? May nagbigay kasi ng tuyo kanina. Anong tuyo to guys? Hindi ko alam kung ano yung... yung ano to, yung ang isda na to guys. Yung may tinik at parang turay. Isda talaga yan. Kasi... So, salamat sa nagbigay din kay ate. Nagbigay tayo ng tuyo. So ito muna yung uulamin natin. So, magbasa muna tayo ng comment guys. Hello sa ating 7 viewers and 25 thumbs up. Magluto na si Uragon Honey ng tuyo. Sige, habang tumaamoy nyo yan, singhutin nyo mamaya, maamoy nyo yung napakasarap niyan. Hello, magandang gabi po. Ma'am Reggie Bonel. Sabi niya, magandang gabi po. Evening sa inyong dalawa. God bless. Asan si DJTV?
So, papunta siguro po yun dito. Maulan kasi po ngayon dito sa amin. Kanina nga po, kumidlat bago kami nag-live. Talagang lakas ng kidlat. Kakatila lang po ng ulan. Be patient lang po sa mga bata sa pagtuturo. Jer Habi watching from Hong Kong, sabi ni Linmar Vlog. Magaling ka na, Roy. So, yan, magaling na po si Idol Roy, sabi ni Linmar Vlog. Sabi naman ni Ma'am Judith, hello Uragon Honey at Jer Habi. God bless po sa inyong lahat. Keep safe po kayo. Yan. Sabi naman po ni Ma'am Perlita, good evening. Good evening po. Albert, sabi naman po ni Albert Piliado, magandang gabi sa inyong dalawa, Sir JR at Sir Uragon. Sana magaling na kayo. God bless. So yan gandang gabi po. Sabi naman ni Habibi 029, shout out Team Uragon Honey. God bless you always sa lagi ninyong pagbisita sa 6 na magkakapatid. Magandang gabi po sa inyo. Sabi po yan ni So, ang hina ng signal nyo, mga sirs, mahina ba? Tingnan natin. Magandang araw sa inyong lahat, sabi ni Sinaida Kapasya. So, yun nga po kanina kasi guys, talagang grabe ang ulan. So, inintay muna namin tumila kasi nagkukulog, nagkikidlat. So, sana okay na yung signal namin ngayon. So, try nating i-view dito. Ayan, okay naman. Malinaw-linaw naman yung pagmumukha ko. Okay na. Ayan, stable na yung ating signal. Malinaw-linaw na yung aking pagmumukha dito. Magandang araw, sabi ni Ma'am Sinaida. Anong ibig sabihin po ng Uragon Honey? Sabi ni Ma'am Perlita Pinlac. So, ibig sabihin po ng Uragon Honey, magaling, di ba? Magaling sa lahat ng bagay. Hirap talaga maturuan mga bata, sir, kasi mahiyain sila na di maintindihan ang galaw nila. Kaya lang talagang meron magulang para lagi nakasubaybay. Sabi po yan ni Habibi 029. Mga sir, paalala lang kung manonood kayo ng video nyo, huwag nyo po gamitin ang account na ano ito? Ano ibig sabihin ni Ma'am Coliu? Ano kaya ibig sabihin nito? Mga sir, paalala lang kung manonood kayo ng video nyo, huwag nyo po gamitin ang account na ginagamit nyo sa vlog. So, ibig sabihin, dalawa yung nakalagin sa'yo, no? Oo, dalawa. Yung nakalagin din dito sa nakalagin. Isa lang. Isa lang. So, dapat may isa kang account na nagmo-monitor para hindi para hindi isang ano lang. Kasi parang na-detect yata yan ng YouTube. Pero yan, ganun ba yan? Sige, salamat sa advice. So, pwede kang kuyan dyan. Kung may ibang account, dyan mo siya ilink. Ganun po pala. So, ang ganda ng mo dyan Ay, hindi nakasubag ko. Ay, so, Dati. Ano na yun? 3,000 views na yung yung dati. Part 1. Yung part 1 natin, 3K views na. Yan. Okay po, salamat po sa information. Ma'am Coliu. Yan po, noted po. Hello po, shoutout po sa mga taga Balogo, Uwas, Albay. Hello po sa inyo sa mga taga Albay. Sabi ni Maria Teresa Bronosa. Yan po, hello po sa ating 10 viewers and 25 thumbs up. Sabi ni Dan Carlos Ruiz, Ultrasonic Boom, shout out mga ka-Uragon Honey at JR Habi. DJ TV, gandang hapon sa inyong lahat dyan, sabi ni Ma'am Dang. Totoo, sa panahon ngayon na COVID, maraming nawalan ng trabaho, marami ng hirap, malaking tulong sa mga senior dyan sa inyo, sabi ni Ma'am Perlita Pinlac. Opo, so doon po yun comment po yun patungkol doon sa mga sen. Hello mga Uragon na tamsak, sabi ni HL3 Habis. Hello po. Go lang po sa pagtulong
God bless you, sabi ni Maria Teresa Brunosa. Bakit wala bang peace mga 6 na mga bata, Sir Ragon? Sabi ni Habibi 029. So, sagutin ko na ba to? Okay lang sagutin ko? So, sagutin ko po. Kasi po, yun, pag member ka po kasi ng 4Ps, kinakailangan nag-aaral ka. Di ba tama? Oo. So, hindi naman sila nag-aaral. So, disqualified po yung kanilang status para makapag-apply sa 4Ps. Kasi isa po sa mga qualification, ikaw po ay naka-enroll ang mga anak mo. So, sayang. So, sa DSW naman po, nagtanong na po ako niyan. Hindi ko pa nakakwento kay Oragon Hane. Pero nagtanong pa ako sa, halimbawa, meron kang PWD na anak na pwede mong sa DSWD. Ang may tutulong lang po ng DSWD ay ma-recognize yung isang PWD. Bibigyan lang ng ID na ikaw ay PWD at mabibigyan ka ng mga discount sa mga bilihin. So, ganun lang po. Pero sa mga programa, depende na po sa mga local municipality kung ano yung mga programa ang ibinibigay nila. Alam naman natin pag mga politiko, so yan. So, hindi naman natin linan lahat. So, yan. Lahat sila. Kumusta kayo mga padi-padi? Sabi ni Mr. Homito. Hello po, Ma'am Sinaida Parker. Magandang gabi. Sabi ni Ma'am Dang Carlos Ruiz, huwag mong bigyan ng isda ang isang tao bagkus turuan mo kung paano mamingwit. Yan, yun yung kasabihan na nasa dulo ng aking mga dila. Go lang, Uragon, Hane at sa team is good. So, sabi ni Ma'am Dang. So, wag mong bigyan ng isda ang isang tao bagkus turuan mo kung paano mangisda. So, yun yung pwedeng maging objective natin sa ating pag-vlog, pagiging charity vlogger, di ba? Objective mo yun. Pwedeng maging objective natin. Kasi pag laging bibigyan mo lang ng isda, hindi niya na maisipang maghanap. Yan. Bibigyan mo, di ba? Oh. Yan. So, isa akong mga isda, guys. Pwede niyo kung laging bigyan ng isda kasi hinahanap ko. So, yun. Tama po yun. At para maturuan natin sila kung paano tumayo sa mga sariling paa. Huwag mong bigyan ng isda. Turuan mo paano mingwit. Watching from Korea. Good evening mga sir. Sabi ni Gab. So, hello po Gab. Tama ang mga sinasabi mo, J.R. Habi. Pero may kasabihan tayo. Just cross the bridge when you get there. So, tama din po. Malabo ang signal mo, sir. So, yan po, malabo talaga kanina. Ano po yung signal. Good morning, guys. Dropping to say hi. God bless both of you. Sabi ni Kim Lim, USA. Hello po. God bless you. Matupad lahat ng hangarin mo sa pagtulong. Sabi ni Perlita Pinlap, Ma'am Perlita. Your signal is breaking, dear hubby. Signal. Sige lang. Marhay na banggi. Suragon Honey, sabi ni Nestor Pilya. God bless you more, dear hubby, sabi ni Hasmina Laurente. So, thumbs up ho, sabi ni Army ni Sir Cland. Huwag kayo mawalan ng pag-asa. Positive ako na matutupad lahat ng pangarap nyo. Sabi niya ni Perlita. Salamat po sa inyong paniniwala na talagang sana matupad po lahat yon. Maray na banggi tabi sendo mga idol. Ingat kamo permi. Sabi ni Mamang Hardinero. So hello po sa inyo dyan. Magandang gabi. Hello po sa ating. Ha? Okay lang. So yan, kumakain na guys si Oragon Hane ng paboritong pambansang ulam. So guys, kain tayo. Yan nyo naman. Pambansang ulam ng lahat. So ako kasi guys, kumain ako ng binanban. Alam mo yung binanban? Yung ginagawang suman sa Lagunoy dito sa amin kasi guys, merong
special suman yung binanban. Kung natikman nyo na ang binanban, yan, napakasarap. Hindi ako masaling ibusan. Oo, so binabalot nun sa dahon ng ng yung damo na malaking dahon. So yun yun yung kinain ko kanina. So yan guys, Banban. banban ba yun? Binanban. So, Guys, ayan. kain po tayo. Ayun, So, habang kumakain si Tuyo lang muna tayo ngayon. So, hindi kasi nakapamalingki. sunod Nakapamalingki kasi. Kaya tuyo yung ulam. Pag hindi, manok. manok. Kasi ang daming manok dito sa kapitbahay. Pwede lang. So hello po sa ating 10 viewers. So yan, kanina po yung mga kakapasok lang dyan. So napag-usapan po namin ni Uragon Honey yung aming mga updates sa aming latest vlog ngayong nung nakarang mga araw. So at yun, naging successful po yung ating pag-tutor sa mga bata. At ongoing po yung panawagan ni Uragon Honey sa mga gustong sumuporta upang ayan, at least mapaganda natin yung bahay ng mga bata. So yan guys. So sana guys may mag-donate talaga sa atin ng mga materials para sa mga bata para matuturan natin sila. Kasi isa sa mga problema doon nakita ko Uragon Honey yung although mali, sakto lang naman yung bahay nila kasi yun minsan yung lamesa, yung space ba na pwede nilang maging sana yung donate pa ng isang lamesa. Yan. Para lahat sila doon nakaupo. Ay, oo, kasi kung pagka ganito yung lamesa nila eh. Yung plastic. Kulang sila. Kasi doon pinapatong yung ibang mga, yung kape, asukal, yung thermos. So pag nag-aaral talagang magagamit din nila. So sana yung mag-donate. Ayan guys, pag na-monetize tayo, mag-donate tayo talaga. Galan dito guys, alam niyo po bang galan dito? Sana. Pag mo na ikwento. Kasi talagang wala talaga kung dalang ibang pera. 6 pesos ba yun? May humingi talaga. Nagbigay siya ng 150. Pag bunot ko, 6 pesos lang yung laman ng wallet, ay ng bulsa ko. Sabi niya, hindi ko sasabihin. Ha? Sinabi mo. Sinabi ko ba? Hindi pala nakamute. So okay lang yan kasi talagang pag may budget, why not? Kasi Yan ba? So kamuting kahoy answer. kamuting kahoy yan? Pulot. Ano po yan? Yung parang palagadan kasi kulay violet yan na may kinayod na lukadon o na nyog. Kinayod na nyog. Tapos kulay violet yan yung binanban dito sa sa Bicol, sa Lagunoy. Tigluto. Paano? Garo ibos. Luto na. Tapos sa patos. Oo. Teka rakata na parang binanban. Patanaon ta ka daw kaan. Mahagad ako sa pambakal. Excuse me po. Guys, kain po, kain. So, sabi ni Hay na kita. Sabi ni Mamang Hardinero, Maray na Banggi. Hello po. Hello sa Indo. Now watching from Riyadh. Stay safe always. Sabi ni Ma'am Melinda Baduria. Hello po. Ay, Ma'am Melinda. Ma'am Melinda, Maray na Banggi po dyan sa Riyadh. Sa ating mga bayaning OFW. Maray na Banggi po sa Indo. Wala naman si Oh, Ma'am Melinda. kapitbahay natin to guys. Good evening mga Uragon watching. Kapitbahay mo pa lang. Kapitbahay ko. From Hong Kong, watching from Hong Kong si Mama Dolor Bedes. Hello po. Binanban, so kamuting kahoy answer, sabi ni Gab. O tama, kulayan lang yan, di ba? So, plano ko kasi talaga itong vlog. So, isa sa mga... Baka iba man, so binanban diyang kagab. Pwede. Sa binanban din Vicente. Dito sa atin. Kasi plano ko din yung i-vlog. So, nag-ano lang ako ng tamang pagkakataon. Kasi isa din guys sa ang tawag dyan, content ng aking YouTube channel ay ipakita po sa atin yung mga yung mga pamumuhay dito sa ating lugar. Ginagawa ng partido natin dito. So isa na dyan yung pangisda, yan, yung paggawa ng mga kakanin, yung
latest kong vlog sa tamales. So isa yun sa mga masasarap na kakanin dito sa ating lugar. So yan guys, hello po sa ating 14 viewers and 30 thumbs up. Maganda yung content mo na gano'n. Yung pinapakita mo yung mga kakanin dito kung paano ginagawa, kung ano yung mga kakanin dito, kung mga ano yung mo? Yung tamales. Tamales. Kasi ano yun? Yung mga OFW din na nakakauwi, parang nakauwi na din sila, parang nakikita din nila kung paano ginawa. Ang naging problema kasi ngayon guys dito sa amin, hindi talaga tayo makapag sige-sige ng pagbablog kasi Kaya nga. napaka ng health protocol ngayon, risking masyado kasi po kung alam nyo lang yung sitwasyon ngayon, parang halos lahat na siguro na dito tinamaan ng ubo, sipon, kaya minsan nakakaalangan talagang lumabas-labas, lalo na doon sa mga hindi mo kabisadong lugar kasi nakakatakot kasi buti na lang kung sa bahay ka lang magpapagaling, kung kailangan mo magpa-check up, nakakatakot magpa-check up lalo na kung may ubo, sipon ka. Kasi yung COVID talaga ay nandiyan pa sa palibot natin. Buti na lang ako guys, nakapagpabakuna na. Si Ragon Hani, siguro mga, kailan ka bang papabakuna? Huwag may lumabas ng zombie. Yan, so meron naman tayong Joke lang yun. Hindi, wala pa akong plano guys, Bakuna. Bakuna. Mambabakuna muna. meron naman tayong meron tayong rights sa sa kung papabakuna ka na or kung later. Yan. So kanya-kanya tayo ng desisyon diyan. Pero magbabakuna ko, wala pang schedule. Wala pang schedule. So Di ba hinihintay kasi na kung bakuna? Anong bakuna 'yon? Alam na. Hindi pa ginagawa eh. Hindi pa ginagawa. So yan. So abangan nyo guys kasi isa sa mga update ko guys sa pagbablog po natin, meron po akong ipapakilala sa inyong bata. Abangan nyo sa siguro bukas or sa makalawa, i-upload ko po yung isang bata na nais nating matulungan kasi talagang grabe ang sitwasyon ng batang ito. Grabe ang hirap. So abangan nyo guys yung ating i-upload. So hello po sa ating 12 viewers. Magandang gabi po sa inyo. Baka arroyo, sabi ni Gab. O iba naman po yung arroyo pero ganun ang kulay. Parang arroyo talaga siya. Ang arroyo, di ba? Yung Pulutan din violet. malagkit. Yung arroyo. Nilalagyan lang ng pampakulay na. Wala yung pampakulay. Alin? Kasi yung arroyo na ginagawa ng lola ko, palagadan ang tawag doon. Oragon. Palagadan. Yung kulay violet o itim na bigas na pulutan. Palagadan ang tawag dito. Ang ginagawa Arroyo. Ah, So hindi mo yung kailangan. kinukulayan lang yun. Sa iba, yung mga commercial ng binibenta. Parang kamuting nga yata yung ginagawa. Tapos Hindi, yung pagkulay. Pagkulo. Giniling na malagkit na bigas. Ang arroyo. So, giniling na malagkit na bigas yung arroyo, guys. So, yan, abangan nyo yan at ibablog ko po yung arroyo. Giniling na malagkit na palagadan na bigas, kulay violet na bigas. Gilingin mo yan. May sangkap na ilalagay niya na pampatamis, pampasarap. Lulutuin mo sa kawa. Papalaputin mo. Papalagkitin mo. Tapos, ibabalot mo siya sa dahon ng saging na lulubluban. Kaganon-ganon mo, lalagyan mo ng mantika para hindi dumikit sa dahon. Tapos i-steam mo siya sa tubig, steamer. O papakuloan mo sa tubig. So, yan guys. Kasi yung buhay pa yung lula ko, yan, napakahilig ko sa kakanin kasi yung lula ko, expert si Mami Nor. So, napakagaling niyang gumawa ng mga kakanin, yung tamales, arroyo, suman, ibos, yan. Dito sa amin, sir, binanban, kamuting kahoy, yung binabalot sa dahon ng saging. Opo, iba naman talaga yon.
Kasi dito ang tawag sa amin, yung cassava roll, di ba? Cassava roll ang tawag dito. Ang binanban sa kanila. Hindi, yung daw kamuting kahoy na binalot ng saging. Tapos, May palaman. may palaman na bukayo. May palaman na, na bukayo dito sa amin, guys. Ang tawag doon ay cassava roll. Pahagad man ako ng tuyo, Sir Roy, sabi ni Sir Nestor Pilia. Sige po, padalhan po namin kayo ng screenshot. Sige po, pag nagkita po tayo, talagang bibigyan po namin kayo. Yan, mili po ka ng tuyo dito. Kasi So meron akong tinuyo guys sa bahay, yung gray mallet fish o yung balanak. Nung isang araw, hindi ko natin na. nag-vlog ako, naghuli ako ng isda sa dagat. First time ko manghuli sa loob ng 2 linggo kasi nagkasakit ako. Nung pagpunta ko sa dagat, talagang dami yung nahuli ko, siguro mag 3 kilos na balanak. So mag-isa lang ako doon, maliligo sana ako sa dagat, dala ko yung net ko. Kasi hilig ko talaga yung pangingisda. Yan, nakakuha ko ng Tapos binadi, tapos sinawsaw ko sa suka with paminta, bawang, konting asukal, asin. Yan, napakasarap ng badi na isda. Garubaga inaagi kang uragon hani sa istorya, may basog kaan, may gutom. So yan, inaagi-agi lang, sabi ni Mamang Hardinero, inaagi-agi lang sa istorya talaga. May basog. Talaga kumain pag nakakamay. So yan guys. So ngayon umulan, napakasarap humanap ng buko. Kung wala lang talagang hindi umaambon, pwede tayong maghanap ng buko ngayon. Napakasarap ng buko, guys. Pwede. Kasi talagang labasan ngayon ng buko. Sana nandyan si Ma'am Racel. Hello, shout out kay Ma'am Racel. Kasi yon, favorite niya yun ng buko at ihahanap natin siya. So yan guys, hello sa ating 11 viewers at pasensya kayo sa ating connection. Mag-loading na naman. Iikot na naman yan mamaya-maya kasi connecting. So yan guys, share ko sa inyo guys yung naging karanasan ko naman sa sipon nung nakarang araw, yung pag-live ko guys. Share ko sa inyo yung tanglad, di ba? Tanglad na lalagay nyo lang sa mainit na tubig. So kung kayo guys ay may sipon, ubo, isa din sa mga nagpagaling sa akin at kay Uragon Hay, yung oregano. Dahon ng oregano guys. So humingi ako kanina kay Lola doon sa pinuntahan natin. Nandun sa bahay, hinugasan ko na. So mamaya, so kahit wala na akong sipon, iinom pa rin ako noon para talagang paka-recover agad. Yung dahon ng oregano, 3 dahon, hugasan mo ng mabuti para maalis yung hibo. Kasi yung oregano guys, meron siyang hibo sa dahon. So, make sure na maalis yung hibo ng oregano. Kung kayo may sipon, ubo, pwede nyo itong gawing home remedy sa bahay nyo. Make sure na alisin nyo yung hibo. Kasi yung hibo na yon, yun yung makakapag-irritate sa lalamunan natin pag hindi nyo na hugasan. So, ibabad mo sa mainit na tubig, mainit sa tasa, lagay mo, takpan mo within minutes. Pag kaya mo na yung yung init niyang inumin, so inumin mo na parang isang tsaa. So magano ka lang mainit na tubig. Tapos ilalagay mo yung 3 dahon na hinugasan mo. Kasi yung una kong ginawa, kisinama ko sa pakulo. Yung ma-overcook, parang yung lutong-luto eh. Mawala na yung mainit na tubig, tapos ilalagay mo yung oregano. Lalagay mo. Tapos yun, parang may steam lang siya doon, ay ma-half cook lang siya doon sa Tapos kunin mo yung oregano, bago mo inumin, pigain mo muna. Ganun, pinipiga ko sa sa tinidor, sa kutsara, pigain mo para talagang yung katas ng oregano halo doon sa tubig, tapos kamo inumin yung maligam-gam pa.
So yan guys, kasi ngayon sa panahon ngayon, mahirap magtiwala sa mga gamot kung puro ka gamot. Yan, masira lang yung kidney mo. Okay naman yung synthetic na gamot, lalo yung mga yung mga antibiotic, wala naman siguro diyan, depende sa inyo kung gusto niyo gumamit. Pero ako, di-discourage ko yung sarili ko hangga't kaya ng herbal. Mas maganda kasi guys yung herbal. Kasi hindi lang safe sa ating mga organ, talagang probado nang nakakapagpagaling kasi yung mga lolo-lola namin dito, yun yung mga ano. Sir, may sipon ako anong ano, ano muna yung hibo? Yung hibo guys, yun yung hibo. Yung hibo guys, yung hibo yan. Hindi, yung yan. Yung Makati ba? Pag halimbawa pumunta sa sa yung hibo niya, yung parang minsan Makati ganun. Yung oregano kasi guys, may hibo yan. So kailangan mo siyang hugasan, parang balahibong maliliit na matatalim. Yan yung hibo. Kailangan mong maalis yan kasi baka mag-react sa lalamunan mo, may allergy ka, mamaga yung lalamunan mo. So yan, minsan kinakailangan mo din maging careful sa mga herbal kasi tulad ng tanglad, ang tanglad o lemongrass may hibo din yan guys. Yung sa may niyan, sa may pinakapuno, pag bago mo siyang kinuha, ganyanin mo, may kulay puti na hibo ang tanglad. So kailangan mo din yan hugasan. Kung ikaw ay gagamit ng tanglad sa pagluluto, alisin mo din yung hibo kasi hindi naman natin alam kung yun ay makasama. So mas maganda na yung para safe tayo. So yan guys, yan balahibo, parang balahibo. Yung ganun tama yun Gab. Makati yarn yung hibo. Sabi ni Gabi yan, balahibo, parang balahibo maliliit. So yan guys, hello sa atin 8 viewers. Yan, busog na si Oragon Honey. Solve na. Yan, uminom na ng tubig. Gab, anong Tagalog ng hibo? Sabi niya, balahibo daw. Sir, may sipon ako. Ano muna yung hibo? Kala ko sinabi niya kung ano yung Tagalog ng hibo. Hibo. Hello Lods, magandang gabi. Shout out naman from Makati City. Hello sa mga taga Makati dyan. Sabi ni Jason Sanchez. Hello po, magandang gabi sa inyong lahat. Shout out sa 9 viewers at 31 thumbs up. Bukas ay hindi ka pa pwede ng dalan sana kita ng yung tuyo ko na balanak. So yung balanak naman kasi guys nakakabinat. Yun ang problema noon. Yung iba hindi naniniwala. So ito i-share ko lang sa inyo. Hindi ako kumakain ng may mga isda na nakakabinat guys. Yan yung mga matataba. Kasi yung balanak matabang isda. Para yung yung parang bangus ba, yun na maraming sa belly niya, yung taba. So yung balanak pag galing ka sa sakit, huwag kang kakain nun. Kasi ito sarili kong experience, sinishare ko sa inyo kasi pwede kang mabinat. So yung mga matatanda dito sa amin naniniwala na ganun kasi na-experience sila, nabinat sila. Bumabalik yung pag nabinat ka, babalik yung dati mong sakit. Okay, mas Mahirap. So yung ginagawa ko sa balanak, yung balanak kong tuyo, pinamigay ko sa yung kapatid ko isa, yun yung kumakain kasi wala naman siyang sakit. Yan, yung mama ko. So kumakain kasi ako hindi talaga kasi kagaling ko lang sa sipon, ubo. So mahirap na. Baka mabinat tayo. Tulad ng yung karne ng kalabaw. isa din talaga yun sa Sa lugar namin dito, kahit yung mushroom o ligbos. ligbos. Yan. So ngayon maraming ligbos dito sa amin guys kasi umuulan na kumikidlat. Ang daming kabuti o ligbos. Kabuti dito sa amin, ligbos. Ang sarap pa naman yung parang gawing tinula. Ang gawa ko guys sa ligbos o yung mushroom o yung kabuti, lilinisan mo yung pinaka ng payong, parang payong yan. Tapos igigisa mo ngayon sa sibuyas, bawang, tapos sa luya.
gigisa mo ganon, tapos magtutubig siya, tapos lalagyan mo ng, titimplahan mo ng asin lang, ang sarap ng sabaw. Kaya lang yon, nakakabinat siya. Kung ikaw ay may sakit, galing ka, nagpapagaling ka sa sakit, or gumaling ka na, so yan, hindi advisable na humigop ka ng sabaw niyan o kumain kasi nakakabinat. Yung sabi ko kanina, kung naniniwala kayo yung kalabaw, yung karne ng kalabaw, yan, isa din yan sa nakakabinat. Balahibo daw, sabi ni Sir, sabi ni Gab. Sir, English na lang kasi ano muna English ng hibo, Sir. Ang English siguro niyan, ano, tiny hair. Yan. Tiny. Hindi natin alam mo, no? Research natin mamaya sa Google. Sana all bumalik, no, Sir. Wag lang binat. Yan. Sana all bumabalik, no, sir. Huwag lang, binat. Wag lang binat. May hugot na naman. May hugot na naman si Gab. Masarap yang kabuti, lagyan ng kalamansi. Oo, yeah, pwede nyo rin, ano. Kusido. So yung timplang ano naman yon, sinabawan na parang kusido, pwede mo lagyan ng kalamansi. Pero yung style naman na parang tinola ang style ng sabaw na gigisa mo sa luya, tapos lalagyan ng tubig, konting asin, ang sarap ng sabaw nun, guys. Kaya lang bawal yun sa may mga ano, matataas yung cholesterol. Ano pala? So be careful din, guys, kasi yung ligbos o kabote, napakataas ng ano niyan, cholesterol. Hindi yan pwede sa mga high blood, Oragon. Mataas yung ano niyan, cholesterol level. Masarap yung kabote, pag may kalamansi, sabi ni Gab. Good evening, Oragon Honey and GR Hobby from Makati viewer. Hello po. Hello po sa mga taga Makati. Hindi ko pala nalalagyan ng mga jacket. Nalagyan ko po kayo ng mga jacket. Si Mamang Hardinero. Yan, meron ka na pong jacket. Pasensya na kayo, ha. At na si Ma'am Dolor Bedes, meron ka na pong jacket. Bigyan natin ng jacket. Si Melinda Baduria, Ma'am Melinda. Si Ma'am ito, si Army ni Sir Clan. Yan, meron kay Ma'am Hinupa. Opo. Yan, guys, nagpapasalamat po pala kay Ma'am Hinupa. Kagabi ay pinaunlakan po tayo na mabisita niya yung ating stream. Premiere pala. Yung premiere natin kagabi. At yan, full pack yung Team Hinupa. Nagpapasalamat po ako kasi po tayo ay napagbigyan. So, yan po. One time, GRI, maghanap tayo ng buko. Miss ko nang kumain ng buko. Oo, talagang lalo na ngayon, Lalo ulan. umuulan. Doon kay guys, kung alam niyo yung binanag namin kay Nanay Suling, yung lugar ni Nanay Suling kasi guys, talagang kagubatan. Guubat ng yun, malapit na sa yun, paanan ng Isarog. So kwento ng mga niya, nung dalawang apo niya, paggabi daw, matutungtungan mo lang doon sa sa daan nila yung buko. So yan, pwede tayong maghanap doon one time. Dito nga din sa amin madaming buko. So pwede din tayo diyan maghanap. Marami pa naman akong kalamansi. Yun yung sekreto naman sa pagluto ng buko, guys, o ng snail. Dapat marami kang kalamansi. Kasi medyo malangsa siya. Tatanggalin mo yung dulas mo. Dulas, tapos yung langsa doon sa muscle. Sabi ni, yung mga lods, haloy na ako day nakatanakaan, ligbos, lasa lang with lubas, siram sana. So yan, ito naman, pwede naman daw lubas. Yan, pwede naman talaga
Lagyan ng lubas. So yan, pwede pa lang lagyan ng lubas ang ang ligbos o yung kabuti. Yan, try nga natin. Sabi ni Vicente Pagador. Hello, Lods. Magandang gabi. Kanina pa, Sir Habi, putol-putol ang signal. So yan, sorry po talaga. Pasensya May na. yung signal dito pagka ganito guys na umuulan. Nakulimlim. Ay, nasusaro nindo kay ba wara baga, sabi ni Johan Zuzu. Si DJ TV. Si DGTV official. Maulan kasi guys. Maulan, yan o. Marinig niyo yung patak ng ulan sa bubong. Malayo, medyo malayo kasi dito yung bahay ni DJ guys. Yung ano niya. Kaya yan. Malayo siya. Sir, ang buko pwede lagan lubas? Pwede daw. Pwede pag ginataan. Yan, pwede siguro. Ang gawin natin, pwede yan. Lagay mo ng konting malunggay tapos chop mo yung lubas. Pwedeng ibilad mo yung lubas. Kasi Pwede. sa natong o sa dahon ng gabing pinatuyo, pwede mong ilagay ang lubas, patuyuin mo rin yung lubas, tapos saka mo ilagay Hmm. sa ginunawan o sa ginataan. So pwede kasing gataan yung pwedeng gataan yung buko. Siguro pwede lagay mo yung pinatuyong lubas. Tadtadin mo muna na maninipis yung dahon, tapos ibilad mo. Tapos gataan mo yung buko. Pag malapit na maluto, saka ilagay mo yung lubas. So pampaasim din doon. Ay, yung alam mo yung isang klase ng yung atol tawag dito sa atin. Oo, atol, isa din yun. Kinakain pala yun. Oo, yung matalim yung Oo. kuitan. Kinakain pala yun. Oo, kinakain yun sa talaga, ibang lugar. Dito sa atin, Pero hindi sabi, yan. hindi daw masarap kasi yung huling kumain, patay. Hindi man yung lason? Ha? Hindi man yung lason? Hindi man yung nakakalason? Nakakalason daw yun Hindi sa ibang lugar talaga kinakain yun. Yung atol. Oo, tingnan mo sa YouTube. Meron nakita na kung Baka kahibog lang yung yung shell. baka. Pero ganun Hindi, din. kung yung dito sa atin, sabi, nakakalason daw. Kasi kung hindi yan nakakalason, maraming kakain yan dito. Siguro. Pero nakita ko sana, hindi nakakalason para hindi sila So hello po sa ating 10 viewers and 33 thumbs up. Magandang gabi. Bilis na oras daw, 1 oras at 20 minutes na agad. Sarap magkape guys. Kaya, gusto mo kape? Ano daw kung kitang kape? Nag-urang dahil pwede sa pinyo. Bili tayo guys ng Coffee Mate. Sarap ng kape ngayon. So yan guys, Merry Christmas in advance sa ating mga viewers. Yan, Pasko na. 80 plus 83 days. Ilan ba 'yon? Sabi sa TV Patrol kagabi. Madali na yung Pasko guys. Magandang magandang simula na 'to ng sana matuloy na yung carol namin guys. Ni Uragon Honey. Yan, Merry Christmas sa inyong lahat, sa ating mga viewers. So, sana may Pasko na sa atin dito. May time pa para magbalot? Pwede pa. Sabi ni Vicente Pagador, pwede yan mga loads. Adobo sa gata, may lada. Wow, Yan sarap. talagang tunay na Uragon ni si Vicente Pagador. Vicente Pagador. Yan. Supporters natin to Uragon, si Vicente. Isa to sa mga nagsishare ng ating videos. Salamat. Uragon talaga, may gata na, may lada pa. Ayos, si Ramsan. Tipong saka lumabas ano to? Pagkatas na po yan lalo. Tipong sa kalubas, pampagatas daw po lubas. yan. Lalo sa mga bago mag-aki. Itong pagkatas Tipong, ibig sabihin tipong malinghod. Yeah. Tipong sa kalubas, ayun. Sorry. Low gets tayo. Tipong pala, malinghod. O yung, Kala ko tipong. Malinghod. yung buko. Boko. Oo, pampagatas talaga yan. Kasi yung misis ko guys, nung yun yung Bakit kaya naman ako ng kain ng boko? Hindi ako ginagatas.
Oh, ako ano, ginagatasan ka ng anak ko si ni ng pera. Ibang gatas yun. Ito na yan, lagi yan, nagiging ng Lagi na piso, kayo ng piso. 5. So, yan. Oh, totoo po yan, yung buko, talaga pampagatas yan. Kasi po na-experience po yan ng asawa ko, yung sinabawang isda, sinabawang ano, lalagyan mo ng kinayod na ano. Pagatas talaga. Kopi ko brown please, sabi ni Gab. Yan, bibili tayo mamaya ng ano. Umulan Si pa Gab kasi. ang mahilig sa kape. Kopi ko brown. Puro ang. Puro. Bako, tapos tayo tasa yun. Grabe. Oh, sige nang bata sa sapian. Ilan ko natin open mo? Nagpalin na na. Abangan na. Dahil ka mag, ano sa sapi, baka ma-place order. Nama page order an. Patay kita dyan. Ano dumating yung ano? Dumating yung order mo? Hindi, ito parang box yung lahat eh. Ito ba yun? Ha? Yung ano sa sapi din, nag-abot pa. So may in-order kasi si Oragon Haning ano, yung ano sa Shopee. Tinext na siya kanina. Hindi naman dumating. Paasa daw. So yun guys, iwan ko muna kayo kay Oragon Haning. Bibili lang ako madali ng coffee mate. Okay. Sulutoon mo po, Ragon Hani. Lutoon mo po, Ragon Hani. Lulutoon ta. Nag-ano talaga. Putol-putol talaga. Sumahin na talaga yung ating signal. Ayun, maray ka na baga urago na ni, ura ka na ubo. So medyo may kunti pa po, pero okay na po ako. So maraming salamat po sa lahat ng nagdasal para sa ating agarang paggaling. Thank you po. So sa mga hindi pa po kumakain, kain-kain na po muna kasi bawal magkasakit. Yan. Na ano po kami na pasma. So dami kong herbal guys na tinik. Dahon ng balimbing, oregano, tanglad, kalamansi. So ewan kung ano yung nakatanggal. Hindi ko alam yung nakatanggal talaga eh. Yeah, shout out sa ating viewers ni Jera Habi. And DJ TV Official, Get Wilson. So, hindi pa siya masyadong magaling. Sabi ni Gab, nagsawaan na. Sana all may pagsasawaan. Kung kailangan yung patinta ka? Ayun. Bago ko manugas. Sabi ng Jasmine Laurente, kumusta po Roy? So ito po medyo, yan, magaling na po tayo. So naibigay na po pala namin Ma'am Jasmine Laurente. So paabang na lang po ng uploads. Yan, sa sobrang saya niya Ma'am Jasmine, hindi siya makapagsalita. Watching from Dubai. Stay safe po. God bless you all, team. Sabi ni Shen TV. Ha? Ay. Eto na guys, yung ating coffee ko. Tapos na pa? Ito ba pa? Pag tapos na, paglalo. Hello po sa ating 9 viewers.
Yan po, kape po tayo, kape-kape. Kasi po maulan gabi ngayon. Medyo maulan. Sana wala namang bagyo. Kasi yan, baragyuhan na sa Bicol guys. Sana wala naman na Di, buti nga ngayon lang pag dito. kasi nung isang taon na, grabe, pirang bagyo nag-aagsa to. Itong sunod yata, kaso nga lang hindi lang natuloy yung iba. So yan guys, kape po tayo. Init. Init nung may ano tubig mo. Bagong kulo. Hello po. Sarap ng kape guys. Sarap ang higop mo. Tapos ayan, meron tayong Chara Hansel. Diba? Sarap nito sa kape. Tanay ako, gusto mo tanay? Tanay, gusto mo? Tara. Yan, kape po tayo. Gabi po sa inyo, sir. Opo, gabi na po dito, Ma'am Reggie. Try mo, sir, sa labat. Gibon, kape, arog kaya ang gibo ko pag may abo ako. Opo. Kaya lang kay Uragon, in-advise ko yon. Iba naman yung reaction sa kanya ng luya. Lalong dumikit yung ubusan niya, no? Yung luya. Sa akin, okay yung sa labat, guys. Effective sa akin yung sa labat. Umiinom din po ako niyan. Ang iniinom ko po yung Yamang Bukid na binibili ko sa sa mga butika. Yung Yamang Bukid po na herbal turmeric Anong klase yan? Yaman bukid? Yaman Bukid ang tatak niya. Ang brand. Turmeric? No, turmeric. Na, ready to na yan na timpla. Doon sa inyo, wala ba na? Meron. Turmeric? Hindi yung Yung laman? Pa. Meron. Marami? Ano lang, yung hiningi ko lang doon sa auntie ko na ilang piraso. Ginawa kong parang yung sa paso, yung pinatubo ko pa lang. Kasi naghahanap talaga ko yan kasi yan yung sa gawp ko. Yung color yellow o pula? Hindi, yung Yellow. Yung dumidikit sa Yun. balat yung kulay. Mahal ang kilo noon. Kaya nagparami ako, bigyan kita pag tumubo. Tapos paramihin natin. So yung guys, yung sa labat, napakaganda galing nun sa talaga. Proven yun. Pwede nyo gawin guys. Lalo na kung may honey, sa labat, 3 piraso o 2 pirasong kalamansi, tapos honey. Yan. Tapos honey. Yan. Merong honey dito si Uragon honey. Uragon honey? Honey. Honey? Uragon honey? Ito guys yung honey niya 100% honey. Galing para sa USA. Yung nagpadala nito, tapos nagpadala nito itong box. Isa lang. So, good evening po. Sabi ni Abi Dayan. So, bigyan natin ng jacket. Hi po, Ma'am Abidian. Kumusta po kayo? Yan, si Ma'am Abidian, isa din yan sa mga nag-sponsor sa atin. Kumusta na po, Kuya Roy? Magaling ka na ba? Magaling Pwede na po. Kunting na lang, palakas-lakas pa. Pero pwede na po. Pwede po ba yung turmeric, sir? Opo, sa po? Sa ubo, sipon. Napakagaling po niyan. Lagyan nyo po ng kalamansi o lemon. Tapos, kung meron kayong honey, lagyan nyo isang kutsarita. Gawin yung kape sa umaga at hapon. Umaga at hapon yung inumin. Napakaganda po. Napakaganda sa pakiramdam. Alam niyo guys, madali lang po gawin yung turmeric para mamuo siya, maging powder. Paano Uragon? Dati nung ginawa yan ng nanay ko, inilahir niya lang yung yung turmeric, tapos tubig, tapos yung katas nun, yun yung ginawa niya pero hindi na naging pulbos. Hindi na binilad. Hindi, kailangan sa apo yun. Yinadyad niya. Tapos,
piniga, nilagyan ng tubig, tapos piniga. Tapos yung katas, yun yung Pinakulo. pinakulo. Yung So, tinawag. Pero hindi siya naging powder. Natunaw Hindi. talaga siya. As in, Natunaw natunaw talaga. Kailangan pa, lagyan mo ng asukal. Kahit Yun. 2 kutsarang asukal lang, o 3, para maging powder siya. So, ganun pala yung paggawa niya. Para sa ubo sipon, turmeric. Mm. So yan guys, yung may mga ubo sipon dyan. Napakasarap ng turmeric. So ito yung Newsip, hindi naman siguro masama. Pero ako, sarili ko, para sa akin, dinidiscourage ko yung sarili kong uminom ng Newsip o yung mga pangano sa sipon. Kasi iba yung epekto sa akin ng mga gamot. Yung epekto nun sa akin, parang hindi naman inaalis talaga yung sipon mo o rubo. Parang binabawasan niya lang pero babalik at babalik. Yun yung experience ko sa ganyang mga gamot. Kaya puro ako herbal. Ako rin, herbal din talaga ako. Kung pagkaya ko pa, itong nagkasakit ako, halos hindi naman ako uminom ng gamot. Yung talagang hindi ko na kaya, Kaya natagalan yung recovery mo, no? nagpa-check up na. So yan, wala Nagpa-check up kasing lang. wala kasing sa akin kasi po wala ng sipon na tubo. Yung panglasa sir di pa bumabalik, sabi ng Reggie. Normal lang po yan, huwag kayo matakot kasi dito sa amin talaga basta sinabi mong wala kang panglasa, iniiwasan ka na. Normal po yan kasi na-experience ko po yan talaga nung may sipon ubo. Mawala po talaga yung panglasa mo. Wag lang talaga po kayo matakot kasi po normal yan sa may ubo sipon. Na mawala yung panlasa mo at pang-amoy. Kaya nga, Matagal na yan, na-experience natin yan pag may malala tayong sipon ubo, na wala talaga yung panglasa. sasabihin ng iba, Oo. COVID na daw. So wag po kayong Natural panghinaan po ng talaga loob. Normal lang po yan. Hindi mo pinapabayaan yung sarili mo. Yung mga, yan loading na naman tayo. So ang importante guys, wag mong pabayaan yung sarili mo. Kasi as long as hindi ka yung tawag diyan, kung nagpipiyot ang paghangos, Naninikip. naninikip yung dibdib mo, okay lang yan kasi pero pag nanikip na yung dibdib mo, so iba na yon, pwedeng may komplikasyon ka na sa puso. So as long as hindi naman naninikip yung dibdib mo, walang problema po yan. Kasi yung panlasa at pang-amoy, normal po yan pag may sipon ubo, nawawala po talaga yan. So gawin mo lang po na yung pangaparaan, yung pag-take ng herbal, pag-take ng gamot mo, kung ano man yung rineseta sa ng doktor. So yan lang po. Huwag muna kayong baka isipin nyo na may COVID na kayo, wag po. Stay positive lang po tayo. Kaya tingnan nyo guys to, itong video na to guys, nung kasagsagan ng ko. Ng, Ayan, wala po talaga panlasa dito. Pang-4 na araw. Sipon. Ayan. Sakit ang katawan. Ayan. Wala po kung panlasa talaga dyan. Pero kahit wala pang panlasa, natural naman yun kasi may trangkaso. Natural naman po yan. Ay. So yan po yung yung video na hindi niya in-upload. Natakot lang akong i-upload kasi baka puntahan tayo, i-hide tayo dito ng barangay. Yan na record niya yung niya. Ito lang yung mahirap dito guys, talagang ang sakit sa likod. Napakasakit sa likod. Lalo na pag umuubo. Oo. Tira lang ng aso. Dito guys, kumakain na ako dito, talagang as in, wala talaga. Kahit pangamoy. Walang pangamoy, walang panlasa. Wala talaga. Ano yung nasa isip mo niyan? Nung Sabi ko, bahala na. bahala na. Kasi ang inaabangan ko, lagnatin ako kasi hindi naman talaga nilalagnat eh. Saka isa pang inaabangan ko, pag sumikip yung dibdib ko, Yan, yun yung sinasabi ko sa iyo. Sumikip yung dibdib pag mo. sumikip yung dibdib ko, sabi ko, ako na mismo, tatakbo na. May kunting-kunti. Kunting-kunti lang.
Hindi mo rin malasahan yung pagkain. So yan. Di ba Yan yung guys. tinapa, malasa yung tinapa eh. Malasa yun. Parang wala. Hindi mo malala. Kaya Ma'am Reggie, ano po, relax lang po tayo. Ano sabi na yung Friday? Kasi daw siya, Natakot na ba? wala siyang, kasi sa akin kasi po, wala nang sipon at tubo. Pero yung panlasa, sir, di pa bumabalik. Normal lang po yan. Normal lang po yan. Normal lang po. Ganyan din po ako. Yan, si Uragon Honey po. Galing na po. Ako po. Si DGTV. Ongoing pala. Nahuli si DJ. Pero okay na. May gamot na si DJ na iniinom. Nainom po ako ngayon yan. Luyang dilaw. Wow. Sabi ni Ma'am Colio. Mas mainam po kung walang halong sugar. Tapos lagyan po ng lemon kahit isang hiwa lang. Opo, tama po yan. Maraming klaseng lemon po na pwede nyo ilagay. Yung American lemon, yung yellow, or yung natural nating kalamansi dito na yung kulay green. Pwede din. Okay po, gawin ko po, sabi na Gibonel. Kaya po kayo ng mga yung mga maasim. Rich in vitamin C. Oo. Para bumalik po yung nyo, yung panlasa nyo. Kasi ganun din yung ginawa ko eh. Orange, mangga. Bayabas, yung mga malapit lang Rich in sa vitamin C. Bayabas po, maganda din po yan sa Sir GR, Hello? kamukha mo pala si Eric Santos. Sample Hindi ba? nga ng isang kanta dyan. Yan Sabi lang. ni Gab. Mag-ano po tayo, mag-rehearsal pa tayo niyan. Kamukha ko daw sino? Si Eric Kabute? Yan. GR Hobby, bakit walang dollar sign? Kasi po ano pa. Ay, magpapadala siguro. Hindi pa po kasi siya monetize. Opo. So yan, tulungan niyo po yung channel ko po. Kasi po guys, yung channel ko po, na-reach ko pa lang po yung unang stage, yung unang 1K subscriber. Nasa 1,100 plus na po yung subscribers. So salamat po. Sunod na po, na-hit po natin yung watch hours. So sana po matulungan niyo po ako sa watch hours. Yung mga video ko po na hindi niyo pa napapanood, pwede niyo panoorin, i-play, leave a comment, leave a thumbs up para po madagdagan po yung watch hours natin. Kasi po hanggat hindi pa po tayo na-monetize, yan, wala pa po tayo income. Yan. Wala pang revenue. So sana po magka-revenue para po tayo kay Uragon Honey. Kasi laging ito ang naglilibre sa akin. So sana naman tayo. Basta sabi ko sa'yo pautang mo pag wala. Walang problema. Sana magkaroon tayo ng revenue. Tsaga lang yung kailangan talaga. Po. So yan, bigyan natin ng jacket si Ma'am Ellen Reyes. Magsuod agad saka lemon at luya. Ano magsuod? So, kung mag-steam, Magsuob din sa atin. Mag-steam ng yung mainit na tubig sa planggana. Lagyan mo ng asin, isang kutsaritang asin. Tapos yung mama ko, ng kalamansi. Pinipigaan pa ng kalamansi yung tubig. Tapos yung towel na malaki o yung kumot, ilagay mo sa lamesa, talok, tapos malalanghap mo yung aroma o yung steam nung mainit na tubig with asin at tawag dyan, kalamansi. Napaka niyan guys. Mafe-feel mo pagkatapos, yan, tumutulo na yung sipon mo. Yan, wala na yan. Sa akin, yung isang cup ng tubig, tapos asin, tubig, asin, tapos anunang. Dahon ng anunang. Anong Tagalog ng anunang? Tinutong na bagas. Ayaw sa anunang kung anong Tagalog. Basta yung Bicolano dyan, alam na yung anunang na dahon ng anunang. Tapos, tinutong na bigas? Tinutong na bigas. Talagay mo doon? Oo. Yung pinakuluan na anunang, tapos tinutong na bigas. Huwag mong iubos. Huwag mong iubos sa planggana. Magtira ka ng kahit isang baso. Pagkatapos mo doon, yun yung iinumin mo. Ang ginawa guys ni Uragon Honey naman, naglaga muna siya ng dahon ng anunang at yung butil ng bigas na tinutong,
nilaga niya sa takure. Hinalo. So ngayon, meron siyang mainit na tubig sa planggana na, nilagyan niya ng asin na gagamitin niya sa pangsuob, yung nilaga niyang dahon ng ano ng with tinutong na bigas, sinali niya doon sa mainit na tubig sa planggana, nagtira siya nung sa tasa, baso, sinave niya later, tapos nagsuob muna siya, nilanghap niya yung amoy noon, pagkatapos mong singhutin yon, iinumin mo naman ngayon yung natira mong nilagang ano ng with kasi dito ang tawag doon guys pamasma. Yan mga tips sa mga uragon talaga. Madali siyang makawala ng yung kapit ng ubo. Sino nagturo niya? Si nanay? Si nanay. Yun mga matatanda dito tapos sa amin pagka guys. pagka umaga, tinutong na bigas naman, tapos dahon ng balimbing. Dahon. Napakasarap guys ng ng ano naman ginawa mo sa bigas, tapos tinutong na bigas? Anong proseso? Ganun din. Pagsama yung pakuloy mo yung tinutong na bigas. Magpapakulo ka ng tinutong na bigas kasama nung ng dahon ng balimbing. Isang tasa. Isang baso. Isang baso, magpapakulo ka ng dahon ng balimbing na isang tasa. Tapos yung tinutong na bigas. Tapos gagawin mo kape sa umaga. Hindi, isang straight mo lang. Kaya parang yun, pag gising mo, yun yung iinumin mo. Pamasma din yan. So yan guys, maraming mga... Huwag kayong magulat guys, napakapait po. Mapait yun. Para yung yung iniinom ko guys. Na lang. Yung iniinom ko naman, yung dahon ng lagundi. Nung may ubo akong talagang dikit na dikit. Yung dahon naman ng lagundi guys, parang ano ba yan, yung tatlong ganyan. Yung dahon ng lagundi. 4 na dahon hanggang 5. Ilagay mo din sa mainit na tubig, takpan mo. Tapos pag maligam-gam na, pigain mo yung tapos inumin mo yung katas noon. Ang pait din. Pero, number 1 sa ubo, yung lagundi. Tatlong beses sila ako uminom noon. Yung guys, lagundi. Pwede din. So napakaraming option. Depende kung anong nasa bakuran nyo. Pwede kayong walang halong chemical, purong natural. So kaya kung talaga mag-vlog tayo niyan. I-vlog ko kaya kasi hindi lang naman sa hindi lang content para sa content, para makapag din tayo. Kaya basta ma-share din natin. Iba, hindi naman nila alam yan. Hindi alam ng mga lalo na yung laging pa-check up ng pa-check up. Alam nila, may doktor. may kasipon ubo. Magdo-doktor ka agad. Mag-newsip ka agad. Walang masama sa doktor, walang masama sa synthetic na medicine. Pero, ang masama kung hindi mo alam yung mga herbal na lunas na nasa bakuran mo lang. Yun yung medyo, hindi natin alam. So kami, kasi mga bata pa kami, mga teenager, hindi na, buti na lang may mga kami, may mga matatanda na nagtuturo. Yun. Teenager pati. Hindi, yung mga natutunan po namin, sa mga matatanda lang dito, mga lolo-lola, mga mag-anak na ganito, gawin mo to. So at least, nasubukan natin, nag-share kami kasi yung mga sinishare namin, na-experience po namin yung kasi mahirap mag-share. Sasabihin mo, uminom ka niyan. Hindi mo na-experience. Pero at least kami na-experience namin. Hindi kami namatay. Walang side effects sa amin yung mga dahon-dahon na yun. Kaya napaka pong i-share namin. Kumbaga, hindi kami dadalawang isip na i-share sa inyo yan. Kasi kami mismo na-try na namin. Opo. Nasubukan namin. Kami na po yung maging example muna. Nakikita naman namin sa nanay ko, sa tatay ko, sa lolo't lola ko na yun talaga yung nakagaling sa kanila. Kaya naniniwala kong yun din yung makakagaling. Yung anak ko nga, ito naman, yung may mga halak na baby or mga anak nyo dyan, may halak, di ba? Halak yung, marinig mo yan sa dibdib, yung parang may halak. Halak. Yung dahon po ng ampalaya o pwede yung wild ampalaya, amparia dito sa Bicol. Yung dahon niya, kumuha kayo ng dahon, mga 5 to 10 na dahon ng ampalaya. Tapos ilagay mo sa maliit na platito. Hugasan mo siyempre, lagay mo sa platito. Pag in na yung kanin, pag wala ng sabaw, ibabaw mo yung platito, kasama yung dahon, takpan mo. Tapos pag binuksan mo yung kanin, yung tulo doon sa takip, yung pawis,
patuluin mo doon sa platito, di magkakasabaw yon kasi na-steam na yung ano. Saka mo pigain yung katas nung, alisin mo na yung platito doon sa kanin. Pigain mo yung katas ng dahon ng ampalaya. So ilagay mo sa kutsarita or sa dropper. Ipainom mo sa anak nyo. Sa halak yung sa Halak. May sipon, may ubo. Napakagaling. Kung yun lang, mapait. Pero pag nasanay mo yung anak mo niyan, talagang the best. Mas the best pa yan sa mga kasi yung bata, yung mga baby, pag sinanay mo agad yan sa gamot at sa mga antibiotic, parang sa murang edad nila, kumbaga kung sa ano, lumbod pa so ano nila, mura pa yung mga ginhawa nila, yung baga nila, yung ano, maluluto na agad sa gamot. Ang tapang ng ano, ng antibiotic, ng mga gamot niya sa ano, ang tapang niyan guys, hindi niyo lang alam. So mas maganda yung bata sanay na sa ano, sa herbal kasi matag yung ano yan. Naniwala ko diyan kasi yung dalawa na guys yung anak ko, yung isang ang panganay ko ay magpa 5 years old na ngayong November. Yung bunso ko naman ay 8 months old. Yon ang ginagawa ng aking mama ay binibigyan ng ganung ano, yung ampalaya, dahon ng ampalaya. Bababaw mo sa pag-inin ng kanin. Yung oregano, pwede din niya sa bata. So, yun. So, share ko sa inyo kasi na-try na ng anak ko. So, pwede nyo din po yung i-try sa mga anak nyo. Kasi usong-uso ngayon guys yung ano, buti na nga lang yung anak ni Urago Nanit nakagraduate na sa ubo at sipon. Nung nagkasakit siya, sabi ko, concern agad ako kito ni. Sabi ko, ano, nahawa ba si ano? Sabi niya sa akin, nauna na. So yun, immune na si Tunay kasi nauna na. Yung anak niya guys, talagang bilib ako sa resistensya. Pero ito may share din ako sa ano sa ubo naman to ng bata. Para maniwala kayo guys, subukan nyo. Isang pirasong ano, sibuyas, ewan kung alam niyo to, sa piraso ng sibuyas, durugin niyo po yan, tapos ipaamoy niyo sa bata. Ano, durugin lang yung dikdikin or gayatin? Hindi, yung pwedeng gayatin. Yung ginagawa ko kasi noon, kumuha ko ng plastic, nilalagay ko pagkagayat ko, nilalagay ko dun yung sibuyas. Tapos pinapaamoy ko dun sa bata yung pag umuubo. 15 minutes to 20 minutes. Nawawala talaga yung ubo. Oh. Pwede lang. So, yan. Hindi, baka sabihin mo, ini-etos lang tayo ng ago. Hindi ko nga pala nasabi sa'yo nung may ubo yung anak mo. Hindi ko... Baka masubukan mo sana. Kasi di ba yung mga bata, may painumin yun ng gamot eh. Sa ubo. Ilang beses kong nakasubukan yan, sibuyas, pwede pala yun. Paamoy mo sa anak mo, sa bata. Try nyo guys. Kasi 15 to 20 minutes. Si Tunay, na-try niya na. Oo, simula yung bata pa, yung ano pa yan, sanggol pa. Talagang sibuyas lang yung katapat niya. So yan guys, pwede nyo yung sibuyas. Anong sibuyas? Yung yung pula? No? Yung pula. Kasi merong white onion. Pero mas maamoy yung pula talaga. Mas maamoy yung kaysa doon sa sa puting sibuyas. So yan guys, pwede nyo i-try yun. Sa ubo, di ba? Sa ubo. May isa pang isa. Alam niyo ba guys na medyo magaling akong sa ubo. May isa pang isa. Alam niyo ba guys na medyo magaling akong magano nang may sakit. Magano. Tumingin ng may sakit. Alam mo, malalaman mo agad. Isang tingin mo lang sa mata, malalaman mo kung may sakit. Gusto mo subukan? Sige nga. Sige. Mag-abo ka. Ha? Mag-abo ka. Ha? Mag-abo ka. May ubo ka. May ubo ka. Hindi talaga. Tibay talaga. Nauto naman kita. Ulay ko talaga. May may agimat. Hindi naman yata nandiyo ng mga viewers. Yan guys, may pagka-agimat pala to si may agimat pala si Uragon Honey. Malalaman daw. Unang tingin pa lang, malalaman na kung may sakit ka. So yan guys, yung mga tips namin. Basa-basa muna tayo dito. Ay, nakita di. Kanta ka muna, Sir JR, para dagdagan watch hour. Sabi ni Gab. Sige, mag-practice tayo dyan. Kanta ka daw po muna. Sabi ni Ma'am Dolor Vides. Yan, namaya, try natin.
Hello both of you watching from Bosnia and Herzegovina, Europe. God bless po. Get well soon, Oragon Honey. Those laughters and tears we shared for years. Yan, background music. Sige po, support ko mga previous vlogs mo. Sabi ni Jasmine Laurente. Wow, salamat po, Ma'am Jasmine. Wow. Para po yan sa watch hours natin. Kasi po kanina na-share ko po na hindi pa po, may nagtatanong kung bakit wala pang dollar sa inyo ang aking live chat. So hindi pa po tayo monetize. At isa po sa ginagawa natin ng paraan na sana ma-hit natin yung watch hours kasi kulang pa po tayo sa watch hours. Subscriber, pasok na po tayo. So watch hours na lang po. Kaya po yung mga viewers and supporters natin dyan, yan po, pwede nyo pong i-play yung mga video ko. Yung mga video ko pong hindi nyo pa napapanood. So ini-encourage ko po kayo na i-play nyo para madagdagan po yung ating watch hours. At yan po, salamat po sa susuporta sa ating channel. Sir, kumusta ka? Kumanta ka muna para dagdag watch hours. Sabi yan ni Gab. Kahit yung tukso, layuan mo ako, pwede na yun. O tukso, layuan mo ako. Tukso. Iwasan niyo po muna ang kape. Mas maganda po tea, lemon, ginger at saka honey. Inom po bago matulog at sa umaga. So yan po. Opo, ginagawa po namin yan. Sabi po yan. Sabi ni Shen TV. Ginagawa po namin yan. So ngayon lang po, ulit ako nakatikim nga ng kape. Pwede din yan, sir, pang himasma. Alin kaya? Yung yung tinutong na bigas. Opo. Mga pamasma po yon yung sinabi namin kanina. Yung may tinutong na bigas with dahon ng balimbing. Yan. Pwede nga din yan, sir, pang kape tuwing umaga, sabi ng Reggie Bonello. Opo. Sir, sunog na bigas na mais, tapos yung gawin namin kape pag pang pawala ng sakit sa sikmura, sabi ng Reggie. Opo, so pwede din po pala. Sana all teenagers, sabi ni Jasmine. Mga teenager po kami. Teenager ang isip. Teenager ang itsura, yung isip, bata. Yan, si Cora Oliva, bigyan natin ng jacket. Hi po. Hi, Idol Oragon Hane at JR Habi. Hello po, Ma'am Cora Oliva. Yan. Magaling na doktor si Oragon Hane. So po, kasi mga madami na experience to sa panggagamot. Nahulaan nga yung sakit ko. Yan yun. Isang tingin pa lang, isang tanong lang, alam na yung sakit ko. Ganun tayo kagaling. Good evening everyone. Tanong lang po Sir Oragon Hane at JR Habi. Kailan si Roy na kapatid ni Padi mag-aral sa school? Sana isama din siya sa tutorial lesson ng magkakapatid, sabi ni Ma'am Christina Care. So, kailan daw? Ay, ina-encourage po namin si Roy na mag-aral. Tapos yung pinakapanganay po nila, si Rowley. Kasi talagang dahil nga po sa natuto na siyang umawak ng pera. Magtrabaho. Oo, natuto na sila. So wala na po silang interest mag-aral pa. Pero yun nga po, nung una ko talaga kay Idol Roy, kay Oragon Hane nung pag-tutor ko, tinanong ko siya kung baka pwede nating enroll kasi module naman ngayon. At least dadalhin lang sa bahay yung module ng dalawa ni Rolly tapos ni Roy, yung sasagutan. So yun, tinanong niya talaga, in-encourage niya. Yun yung problema. Mag-module, hindi naman daw, ayaw ng dalawa. Kasi yun na, nagtatrabaho araw-araw na sa trabaho, naghahakot ng buhangin, nag-aarawan kung saan. Kasi, na sila parang yung bang parang hindi complete yung araw nila, hindi makapasi. Sanay sila noon. Kaya, pag wala silang pera, nagtatrabaho sila noon. Kaya yun, hanggang ngayon, nakikipag-arawan sila. So sana po encourage din po namin. hindi po kami tumitigil na encourage sila na mag-aral kasi
wala namang iba talagang solusyon sa kahirapan kung edukasyon. Kasi iba naman yung halimbawa, matuturan natin sila, matuto silang bumasa, magkwenta. Iba pa rin yung may diploma ka kasi. Oo, So yun yung point iba. ni Ma'am Christina Care. Kasi pag may diploma ka, at least elementary or high school diploma, may kahit kaya na nilang tumayo sa kanilang pwede sila mag-apply ng trabaho kung saan maganda-gandang trabaho. So yan. So encourage po namin guys na yung mga bata, yung dalawang magkapatid na si Roy at si Rolly, sana mapilitan na mag-enroll kasi ngayon modular, ang Kasi dali-dali. may posibilidad na pwedeng makaulit. Pero si talaga, si Rolly, walang interes sa Yan. Sana mabago pa natin yung pananaw niya pag-aaral. kasi Sana. kanya-kanya naman yung mga bata na yun. May mga din yung sarili ng isip kasi. So hindi natin nahaawak yung sarili ng isip. Nasa pag-i-encourage lang po kami tatlo. Nag-i-encourage lang, ganito, ganyan, gawin mo to. So kung narinig nila, tapos minsan lumalabas din dyan sa kabila, so wala din. So sana po, Ma'am Christina, hayaan niyo po at hindi po kami magsasawa sa pag-remind at pag-encourage sa mga doon sa dalawang yun na sana tumungtong sila sa paaralan para din po yan sa kanilang ikauunlad ng kanilang ng kanilang sarili. May ubo, sipon na nawalan ng pang-amoy, panlasa. Yan guys, relax lang. At normal po yan. Huwag po kayong magpapanik ha. Kasi marami na kami dyan itong experience na namin yan ni Uragon Honey na wala ng pang-amoy, walang panglasa. So, wala. Lilipas din yan. Pag galing ng sipon ubo mo. Wag lang po kayo mawala ng asawa. Yan. Pag nawalan ka ng asawa, malungkot yan. Yan Pero, ang mahirap. pero si Uragon Honey, madali nang umuwi yung asawa. Yan lang ba? Madali na. 5 days na lang. 5 days na. 5 days na lang. 5 days na lang. So nasa nasa quarantine Nagka-quarantine. Sayang nga, yung balit, yung latest na news, yung mga OFW yung umuwi guys, bababaan na daw ni President Duterte yung yung quarantine days. Dati 14, 14, gagawin na lang yatang 7 days. Hindi sa asawa ko, 10 days. Ayan, 10 days ngayon. Ang plano, ang proposal ni Pangulong Duterte, gawin daw 7 days na lang. Sana mangyari. Kasi may mga bakuna na daw. Vaccinated naman yung asawa ko. Yung mga bakuna daw gagawin na lang 7 Sa bagay days. lahat naman yata ng galing ibang bansa, vaccinated na iba. Hindi pa hindi pa iba. Pwede. Marami pa. So hello po sa ating 8 viewers. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Sabi ko nga kanina, ingat-ingat po tayo palagi. So wag po tayong sabi ko kanina yung mga may sipon, ubo dyan. Yung mga advice po namin ni Uragon Honey, pwede nyo yung gawin, yung mga herbal medicine, mga tips na nabanggit po namin. Yan. Pwede nyo yung gawin sa mga home remedy, natural remedy sa ubo, sipon. Pwede nyo po yung gawin sa inyong mga tahanan. Pwede nyo yung gawin sa mga anak nyo, sa asawa nyo. Yan, para iwas gastos, mas healthy lifestyle. So yan. So sana guys, ma-achieve ko yung yung isa sa mga iba-vlog ko sana, yung sa hindi ko pa ngayon nagagawa, yung share ko sa inyo yung naging paraan ko ng pagpapapayat. Yan. So, abangan nyo yun guys. Iba-vlog ko yung paraan ko ng pagpapapayat. Kasi isa yun sa mga achievement ko din sa buhay. Yung pagpapapayat. So ngayon, maintain ko na lang yung timbang ko. So yan, sana may vlog ko para may bahagi ko sa inyo yung mga naging experience ko din sa pagpapapayat.
Si Uragon Honey naman, baliktad. So, siya naman na pagpapalaki. Kaya, Pero nung nagkasakit, pumayat. oo, Yan. 3 kilo. 3 kilo na bawa sa'yo. So, ako ngayon, 66. So, yan. Galing ako guys, 82 kilos nung bago mag-pandemic. 82 kilos ako, yung pinakamataas kong timbang. Ilan? So, 82. 82? Oo. Tapos ngayon, ang timbang ko na lang, hindi naman na hindi ko pa na na eksakto. Minsan nagsi-66, nagsi-67, yan, 67, 66. Yan yung timbang ko. Pero ang normal ko dapat sa BMI ko 65. Pero okay lang 'yon. Kasi ano pa naman, mini-maintain ko na lang yung ganong timbang. So yan, i-share ko sa inyo guys yung mga paraan ko. Kasi mahirap talaga magpapayat. Sa totoo lang, yun yung ang pagpapataba sa iba talaga madali yung pagpapataba, pagpapalaki ng katawan. Pero yung pagpapayat, yan struggle yan talaga. Struggle na sa buhay, sa sarili yung pagpapayat. So napakalaki ng tiyan ko noon, talagang grabe. Yan, try natin yung i-refresh to. Baka nagano yung mga comment natin. Tingnan natin ito sa ating kasi naglo-loading. So yan guys, magandang gabi sa ating 11 viewers in the house. Magandang gabi po. Hello, magandang gabi sa inyong lahat. So yan guys, please support DJ TV official. Kung i-pin natin yung ni DJ. Try nating i-search guys yung ni DJ TV. Kaya pala sila wala kanina. Sino? Si DGTV. Pumunta pala sila ng Tinamba. May pinuntahan sila. Kasama si Simplicat. Kaya hindi ko yun alam Wait lang guys. Ihulog ko lang yung yung Paki-support naman guys ng bahay ni DJ TV official guys kasi po so yan isa din po itong mga kasamahan natin. So sana matulungan po natin para din po sa kakaunlad ng ating misyon sa ating pagbablog. Wait lang po, loading talaga. Pababa ko yung bahay ni DJ TV. Ayan, hanapin natin. Ito na guys, please support. Di ba? Ano dito? Ayun na. Ayan guys, nakapin po yung bahay ni DJ TV official. Please support guys naman po yung YouTube channel ni DJ TV official guys. Para naman po matulungan natin siya sa pagpapalago ng kanyang YouTube channel. Dahil po isa po si DJ TV official sa mga kasangkapan na ginagamit ng Diyos para makatulong kami kay Uragon Honey. So Kaya please support. Napakalaking tulong din ni DGTV official. Yeah. Napakasipag pati utusan. Napakasipag. Hindi, minsan na mismo yun. Ano sabi? Utusan mo ako. Kasi ako mahihayin ako mag-utos Siya na mismo. May utos ka? Sabi wala. So, yan. Diyan mo makikita guys talaga yung yung taong willing na tumulong. So yan guys, DJ TV.
please support ng kanyang channel, Nakapin po. Yan, magandang gabi po sa ating 10 Nakadalawang oras ka na gano'n para Viewers. sa watch hours. Yan, meron na tayong 2 hours and 9 minutes. Kung ganito lang yung gawin natin magdamag, pwede ba? Yan, sana may tumutok sa atin. May 10 kang organic na viewers tapos tig-isang oras lang yun. 10 hours. Oo. Meron kang 10 viewers. Hello, Tay. Magandang gabi po. Yan, si Tatay. Yung tatay ni Dragon Honey. Kaway-kaway ka, Tay. Ha? Live ka, Tay. Makikita ko sa ano. Hindi niya alam na ka-live siya. Yan. Hindi ka naman po wanted. Dragon Honey. Shout out. Yan, tumila na yung ulan. Wala na yung ulan. Ayos na. Ayos na. Labasan na yung mga buko. Labasan na talaga yung mga buko dyan. Sino kaya nakadiskubre sa buko ano? Matagal na kinakain. talaga yung kinakain ng mga taga dito sa atin. Kasi ano, Ilan taon ka na? ako? Oo. Yung totoo kong edad? Hindi, 31 pa lang ako. 31? Oh, 31. Sa 31 years old, ano yung pinakamagandang nakain? Ang pinakamasarap na nakain? Pinakamasarap na nakain ko? Ano? Kanin. Yung lagi natin kinakain dito, kanin. Anong klaseng pagkain? Pwedeng ulam, Basta pagkain. pagkain. Ano? Ginataan. Ginataan kasi mahilig tayo sa ginataan. Ano pa ang pinakapaborito mong pagkain? Ginataan. Na? Na gulay, ganyan. Ginataang gulay. Oh, Ginataang kamuting kahoy, ginataang nato. ginataang gulay. Ay, nakatikim ka na ginataang pansit? Hindi pa. Gusto mo makatikim? Paano ba? Hindi, ladong. Ginataang. Hindi naman gunawa ng pansit. Ay, i-vlog natin. Ginataang Ipakita pansit. natin sa mga viewers natin. Ito, ginataang pansit. Pansit ba to? Ginataan. Oh. Baka hindi masayang kunti lang. Baka mag-unsubscribe. One-fourth. Hindi na mag-unsubscribe sa to yan. Hindi, kakaiba yan. Nakaiba? Oo, kakaiba yan. Para tayo niya si Boy Tapang. Unique na unique yan. Wala pang gumagawa yata. Oo. Tapos sasabay tayo, brr. Ginataang pansit. Tapos Ginataang lagyan pansit. natin yung gawin natin karne, yung buko. Pwede. So, yan. So, ano kasi dito sa amin talaga, puro ginataang gulay. No, sarap ng ginataan. Ginataan talbos ng kamuting kahoy, ginataang natong o yung gabi, dahon ng gabi, ginataang langka, ginataang puso ng saging. Yan guys, yung mga lagi naming ulam dito, ginataan. Nung isang araw yung ginataang, Mayaman kasi dito sa inyo. yung ginataang puso ng saging, ang sarap ng luto namin. Di mo may mas masarap pa pala yung gisa mo lang. Pwede din, gisa. Gisa. Oo, yung Mas naman, malasa. yung puso ng saging, guys, ginayat ng manipis yung puso ng saging, tapos lalamasin mo muna sa asin para maalis mo yung itim, yung dagta. Pipigain mo ngayon yung puso ng saging na ginayat mo na manipis. Pag naalis mo na yung katas o yung kasi yun, mapakla, mapait, yung katas ng para paalisin mo, kaya mo nilagyan ng asin. Pag napiga mo na yon, yan, magpapakulo ka na ng gata ng nyog. Lagyan mo ng tinapa or ng inagunan. Pinustas na sira. Inagunan or smoke fish, yan, or tinapa or tabangongo, kung anong ibabangot mo. Dito sa amin kasi dami tinapa. Mo sa gata, ilagay mo pagkulo na ilagay mo yung puso ng saging na piniga mo. Yan, tapos lagyan mo pa ng unang gata, unang liputok. Sarap. Tapos lagyan mo konting dahon ng kalunggay. Malunggay. Lagyan mo ng konting dahon ng malunggay. Yan. Lagyan mo din ng konting paminta. Peng. Tapos sarap. Yan guys, yung mga ulam dito sa probinsyang talagang napakasimpleng ulam. Hindi mo yan mabibili sa mga tindahang, mga kainang sosyal.
So yan, yun yung talagang ano dito sa amin, mga ginataan na lang na ganyan. Yung langka naman nung nakarang araw, ang sarap naman nung kain ko nung ano, ginataang langka. Isang buong langka, tinagtad. Tapos 3 sardinas guys, katumbas lang ng 3 sardinas. Tapos May ano ka, may suka, tapos punong-punong mayroong ano yung sibuyas, bawang, paminta, tapos sili. Talagang napakasarap. ano, Sa- panimpla. Oh, panimpla. Ang Sabi nga, sarap. pag dumanan niya yung ano mo, Sarap nung guys, yung hindi langka. makikilala. Ang napakasarap talaga sa langka pag sardinas yung sahog mo, yung bangot. Sa Bicol, bangot. Ang sarap ng langka. Yung iba, ugo, pero mas masarap yung langka. Talaga, gayatin mo naman ng manipis talaga. Tapos, Mas masarap yung langka kaysa Oo. Hindi ang yung langka dito sa amin guys, hindi nilalagyan ng unang gata. Isang gataan lang 'yon. Ilagay mo sa kaldero. Ilagay mo na yung sardinas, timplahan mo, takpan mo. Pagkulo niyan, ang bango niyan, sarap ng langka. Yan si Batang Hamog Vlogs. Shout out Batang Hamog Vlog. Maray na banggi sa Endo Gabos. Maray na banggi man. Yan, bigyan natin ng jacket si Batang Hamog. Yan, hello po sa inyong lahat, sa ating 10 viewers. Yan, sarap talaga dyan, Ma'am Reggie. Kayo, Ma'am, ano po, share kayo ano yung mga experience nyong lutong ginataan. So, yan, kinento namin yung mga ano, yan yung paborito namin. Lagi namin niluluto dito mga ginataang gulay sa probinsya na hindi mo ma-order sa mga sikat na restaurant. Kakain ka sa Wala. Kuya J, kakain ka sa Jollibee, sa McDo, or sa mga kainang sosyal. Walang sinabi yung mga ginataan lang dito sa amin. Ano kaya mag-outing tayo, magmukbang tayo, tapos yung mga ginataan na gusto natin ang nakalalatag, ano? Mga lutong Bicol, ano? Tapos ang panimpla mo yung ano, yung anong tawag sa ano? So, hiniram, ano sa Tagalog? Patis. Patis o hiniram na Hindi patis. Bagoong. bagoong, hiniram na isda. Ano mo lang ng kalamansi. Tapos nakalatag dyan yung ano, yung ginataan na langka na may madaming sardinas. Tapos sa kabila may ginataang kamuting kahoy na may tulingan. Yan, mukbang tayo dyan. So yan guys, magmumukbang talaga kami yan. Pag yan, sana. Yan, sarap nan magmukbang guys ng ganyan. Sige, tingnan natin mga comment natin dyan. Sarap! Nagulay kainin, sir, lalo na sa sariling tanim ay kasarap niyan. Sabi ng Reggie, opo nga. Langka, may gata at tuyo ay sarap, sabi ng Reggie. Opo, kasi po dito talaga sa amin sa probinsya. So yan, pala Uragon Hanay, yung isa sa mga iba-vlog ko, yung ano, i-vlog ko yung mga tanim ko guys. Mahilig kasi ako magtanim. So nakita na ni Uragon Hanay at DJ TV yung tanim ko sa bahay. Madami akong tanim. Meron ako dong repolyo. Merong cauliflower. Meron ako dong sili. Meron akong tanim doon na singkamas. Meron akong tanim saging. Yan guys, Hindi mo pa lakatan. napakita sa vlog mo yun. Di pa? So kasi Kailan mo aanihin yung kapulyo mo tapos cauliflower? i-vlog ko siya yung pag-harvest na para ano. Binidyohan kasi nung pagtanim ko, binidyohan ko nung inaalisan ko ng uod. So, combine ko yon. Nagtanim kasi ako guys ng organic na repolyo at ng cauliflower. Pero, yan, yung naging resulta, yung butas-butas yung dahon kasi hindi ko ini-spray. Yung repolyo ko at cauliflower, ang ginagawa ko sa umaga, inaalisan ko lang ng mga uod, kinakamay ko lang isa-isa. Kasi trinay kong maging organic yung repolyo. Kasi alam naman natin yung nabibili nating repolyo dyan sa bayan, ano yan, luto yan sa gamot. Kasi yung repolyo, napaka-paborito yan ng insekto. So, yan.
Sabi dito. Maraming salamat sa pagsagot ng tanong po. More power at more blessings sa inyo, Dear Happy DGTV Uragon Honey. God bless you po always. Ayan po. Sabi ni Mama Christina Curry. Sisira man kang topic nyo na ginataang gulay. Madali ko naman yan magkaramitan. Sabi ni Ma'am Melinda Baduria. Apo, Manay, pag uli mo po. Yan. Tawan takamang kang gulay. Ay kasarap sir, nakakagutom tuloy. Nagutom tuloy ako sa kwento mong gulay. Opo, talaga sa sinabi ko talaga napakasarap ng mga gulay na 'yon. Yung oras lang talaga yung ano ko sa pagba-vlog. Kasi 'yan, minsan 'yon, kailangan tayo sa serbisyo. So hindi tayo na kapag marami tayong obligasyon. Nandyan yung anak mo, nandyan yung mga tinutulungan natin sa mga bata. May trabaho pa tayo kaya minsan talagang kulang yung oras. So yan, time management lang tayo dyan para magawa natin yan. Maibahagi namin sa inyo yung mga ibang bagay na pwede namin ma-share. Paano ba mag-time management? Yan, time management na kapag Kasi ako kasi tamo yung wala naman akong may maiwan ako sa anak ko pero yung gagawa dito sa bahay, magluluto, yung pagkain namin, mag-igib ng tubig, maghuhugas, wala. Ako lang talaga. So, hindi ko na manage kasi magbablog pa. Lagi na akong tanghali umaalis. Hapon na. ang advice ko sa iyo sa time management kasi yung pag naka-seminar na ako niyan nung nag-seminar ako sa time management. Magagawa kasi dapat ng set mo sa isang pwedeng notebook. Dapat may ka. Meron kang whiteboard. May board ka dyan. Isiset mo yung mga things to do mo. Lagay mo. Tapos salain mo. Alin dyan yung mga list hindi gaano importante. Tanggalin mo. Ito yung pupukusan ko ngayong maghapon. So dyan, pag nakita mo dyan sa board mo, sa notes mo, sa time management, nilagay mo na yan. Kasi pag hindi mo alam yung priority mo sa araw na yan, sa gagawin mo, sabog yung isip mo kasi may mga pumasok natin, nalimutan ko ito pala. Masisingitan na naman yung gagawin mo. Pero kung naka-time management ka, halimbawa, pagdating mo, magsasaing ka pa ganyan, nakalista kung anong gagawin mo, synchronize yung mga pasunod-sunod na gagawin mo. So, yan, namamanage mong mabuti yung oras mo at walang masasayang na oras. So, yun lang, nakakapagod kasi nahihirapan talaga gusto mong gawin lahat. Pero yun nga, advice ko sa'yo, hindi kaya eh. ilista mo talaga yung priority mo. May kailangan ka talagang isakripisyo. Kasi isa lang naman yung katawan mo, dalawa lang yung kamay mo. Magpalagay ka pang dalawang kamay. So yan guys, sa time management. Yan, loading na naman tayo. Loading kita. Yan. Sa time management, so kinakailangan talaga natin, lalo na sa mga OFW, sa mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Yan. Marami silang mga sideline na trabaho. Gamit nila yung mga time management na yan sa pagmamanage ng oras. So sa lahat naman ng aspeto ng buhay, magagamit natin yung time management kasi talagang yun, tulad sa pagpapapayat guys, nagamit ko yung time management. Na-apply ko din yun kasi paano mo isisingit sa mga schedule mo yung routine mo. Kasi yan, nag-jogging ako. Nag-jogging ako nung hindi pa umuulan. Kaya ngayon kasi halos hapon-hapon na umuulan. Dito sa amin may boulevard. Ginagawa ko, nilista ko yung mga paraan ko sa pagpapayat. Nandyan yung pag-jogging, nandyan yung pagtatabas o yung paggamas. Nandyan yung mga pagsisibak ng kahoy. Yan, nilagay ko yan kasi nakapagpawis ka na, nagawa mo pa yung mga ginagawa mo sa bahay. So yun, time management. Ngayon, araw na to, sa isang linggo, 2 beses lang ako nagja-jogging. Sinisingit ko yan. Tapos may trabaho pa. So yan.
loading. So yan guys, siguro mga 10 minutes o 15 minutes. Yan, mag-unti-unti na po kami magpapaalam ni Uragon Honey. So again po, yung nakapin po si DJ TV, please support po. Ay, nakita. Masarap din yung ginatang langka na may halong alimasag. Yan, alimasag o yung kasag. Yan, sarap niyan. Yung ginataang kong vlog na sa hanit naman o yung sa crab, yung yung kalabasa. Kalabasa with malunggay na ginataan. So yan guys, siguro unti-unti na kayong papaalam. Salamat po sa ating mga paalam. Salamat po sa ating mga sumubaybay. Yan, meron pa tayong 7 viewers ngayon. Salamat po sa 44 na nag-thumbs up sa ating live stream ngayong gabi. So yan po. Magandang gabi po sa inyong lahat. At salamat po sa pagsuporta nyo sa ating live stream. So ngayong gabi, yan ating live stream. So ngayong gabi, yan mahina na po yung ating signal. Humingi po kami ng paumanhin kung yan, yung mga sumusubaybay sa atin. Kung na-disappoint kayo signal. So mamaya, batuhin ko na lang yung cell site. Hindi, joke lang. So paumanhin na po sa inyo sa mga na-disappoint sa signal natin. Kaya isa yan sa bigyan ka talaga kung mag-live. Kasi gano'n mahihiya lang. Oh, Nakakahiya lang. kaya talaga yung signal natin dito. So magpapaalam na po kami guys. Sandang gabi po. God bless. Yung may mga sakit dyan, magpagaling po kayo. At lagi po tayong uminom ng maraming tubig at ng gamot. Tubig talaga, tubig. Uminom lagi ng tubig. At yan, huwag po mapanghinaan ng loob. Lagi po tayong stay positive sa ating buhay. Huwag panghinaan loob. At the same time, lagi tayong manalangin guys na tayo ay gumaling sa mga sakit. So yan guys, update namin kayo sa aming mga latest vlogs ni Uragon Honey. So don't forget to like our videos and share. Kung may-ari nyo i-share ang aming video guys sa social media, please share. Para naman guys, mapalaki natin yung ating channel. So bye-bye! Bye-bye, bye-bye. Salamat sa lahat ng nanood. I love you guys.